Yung nagpakulong sa dalawang katulong, stupid, God, you the pa. That is murder, sir. As simple as that. Stop. Huwag kang ganun sa harap ko. Kasi paing kita eh. Sige, sugod, laban. Labanan ng katiwalian. Sige, sugod, laban. Sige, kaibigan. Kakambi ng mga inaapi. Na hindi ka takot dito sa iho di putos. Anong klase yan, sir? Garapalan yan. Labanan ng katiwalian. Sige, sundo, laban. Sige, kaibigan. Huwag kang mataan at mga kababaihan. Inyong tingin, sinin niya taturan. Inyong bigat ipapalitan ng itis at kanyang tinigro kung di mapapakigan yan. Ang ating mga kaibigan sa patid sa radyo. Araw ay makukumpleto sa bisyo publiko. Yung mga tao mo na nagkulong sa mga katulong is s**t, god, taratat, hindi pinatapakutan ng salot sa lipunan. Ikaw yung amo, hindi mo alam, anong kaklaseng amo? Tatat, itong piskal na ito, s**t. Pinagpilitan niya ipang inquest, siguro binayaran kayo ng mga amo, umalis ka na dyan. Umalis ka. Ibig sabihin, dalawa ang bobo at gago ron. Police and fiscal. Anong klase yan, sir? Talagang halatang halata, eh, sir. Eh. Kumbaga sa garapalan, eh. Kernel. Yes, sir. Tatanga-tanga yung mga tao mo. Isang magandang Miyerkules ng hapon sa inyong lahat, mga kapatid. Ngayon po ay July 12, 2017. Welcome po sa isa na namang nagbabaga at maaksyong edisyon ng palatuntunang Wanted sa Radyo, ang kakampi ng mga inaapi. Kami po ang inyong mga certified kapatid. Ako po si Nina Taduran at babati na po sa atin ang ating nag-iisang Mr. Action Man, ang astig pagdating sa public service, ang tunay na tagapagtanggol ng mga inaapi at ang hari ng public service na si Idol Raffy Tulfo. Diyos marahin apon kanina. Luzon, Visayas, Mindanao, mga gigo muna mo mga Bisaya. Maing hapon sa inyo tanan nga paminokulan sa Radyo 5 og nakatano sa Action TV Channel 41 og daghang salamat. Good. Mm-hmm. At bago tayo mag-start, bilib talaga ako dito sa ating presidente kay Pangulong Digong. Meron man siya binito yung statement at alam ko gagawin niya yun. Meron siyang sisibakin na naman ng mga appointed officials. Uy, sino kaya yun? Sa gobyerno. Mm-mm. Matataas na official. Mga. Ang sinabi niya, mga. Ibig sabihin marami. Sinabi niya, sa kanyang speech recently sa inauguration ng isang gasoline station. Pwedeng secretary, pwedeng USEC, pwedeng ASEC. Basta mataas na official ng... Mataas na official sa gobyerno. Sisibakin niya. Nako, diyan tayo bilib sa presidente. Siya talaga yung tunay na walang kaibig-kaibigan. Di ba meron isang presidente, huwag natin magbangkit, walang kaibig-kaibigan, pero maraming kaibigan na hindi niya kayang sibakin. Itong pinalitan na presidente ni Pangulong Digong, hindi niya masibak-sibak yung mga kaibigan niya. In fact, meron siyang sinibak, dinaan pa sa text. Hindi niya kayang sibakin harap-harapan. Pero itong ating Pangulo ngayon, kahit na kaibigan niya, barkada niya, kaprat pa niya, prat niya, yung sa immigration, dalawang kaprat niya, sibak! No mercy nga talaga. Walang no mercy talaga. Dito tayo bibilib sa ating Pangulo, kay Pangulong Digong. Pag sinabi niya talaga na galit siya sa korupsyon. Kahit pa nakatulong sa kanya nung eleksyon, meron nga siya campaign manager. Kahit pa nakatulong, hindi siya nanginayang. Kahit ka nakatulong ka ng 10 million beses sa kampanya, kahit na childhood friend mo pa siya, barkada, prat ka pa member or kapatid ka pa niya sa prat. Pag gumawa ka ng kalokohan, sibak ka. Ganon yung ating presidente. Correct. Hindi siya nangihinayang. Yun ang maganda sa kanya. Yeah. At
eto, nagbitaw siya ng salita. Meron naman siyang sisibakin. Nako, mukhang alam ko na ate itong masisibak. Uy, ako hindi ko pa alam. Ibulong mo na lang. pero itong may bagong development means. Remember, meron tayong in-expose dito sa Wante sa radyo na yung tungkol sa Del Monte na... sa BIR. Sa BIR. Oo. Na malaking tax deficiency na nakalusot, na pinayagan nila. Yung tax evasion case ang tawag ito. From 8.9 billion, 150 billion na lamang ang pinabayaran. Ngayon, pinikap, minintribute tayong congressman, pinikap ng kongreso, at paimbestigahan na itong si Commissioner Dulay. Ah, so may congressional inquiry na ba? Yes, na magkakaroon ng congressional inquiry. Okay. In fact, na-interview ko si Congressman Kua, siya yung chairman ng committee chairman sa Ways and Means. Mm-hmm. Ito yung nag-iimbestiga sa mga may kinilaman sa pera sa gobyerno. Si Congressman Kua, sabi nga niya, at yun nga, sinabi niya na galing nga sa atin yung impormasyon, kaya nag-launch sila ng investigation. Dahil sa expose mo, kasi bago-bago yun. At sabi ko, Del Monte yun, ipaanin sa Cosmos pa, Battling Corporation. Sabi niya, nga pala, no? Meron pa ba? Sabi ko, meron pa. Ano, isasama pa nila yon pag pinatawag si Commissioner Dulay. Nako. Di ba nalagnat si Commissioner Dulay noon, di pumasok? May sakit pala siya, di ba? Baka, eto na. Baka si Dulay, magaling na siguro para harapin niya. And then, noon, na. Nagka-fever. Fever lang. E ngayon, baka magka-diarrhea na. Kapag pinatawag na siya sa Kongreso. Hindi nga. Si Commissioner Dulay, at isama na rin ninyo, kung nakikinig ulit yung mga congressman natin dyan, si Congressman Kua, si Valeroso. Kasi may balita ako na si Valeroso ata, yung isa sa mga deputy commissioner, nilalakad ata na siya ang papalit kapag natanggal si Dulay. Naku po, naku po, naku po. Tingnan nyo po, mga congressman, Congressman Kua, yung mga papeles, yung paper trail, tungkol din sa katiwalaan sa Del Monte at saka sa Cosmos Battling Corporation, nandiyan po yung mga pangalan na Valeroso. Bakit papayag tayo na yan ang papalit, samantalang isa yan sa mga author, isa yan sa mga architecture. Architect sa kalukuhang nangyaring katiwalaan sa BIR na inimbestigan nyo ngayon. Oh, at least alam na nila ngayon. Isama nyo po sa pagpapatawag sa Kongreso si Valeroso. Kasama po yan. Huwag nyong kalimutan. Siyempre si Dulay ipapatawag yan. Sana, Commissioner Dulay, hindi ka nalalagnatin. Pero palagay ko, baka magkakadiarrhea ito. Nandi oras, baka hindi siya sa pupunta. Dahil pag, hindi lamang Del Monte, hindi lamang Cosmos Battling, andami pa. Andami pang malalaking kumpanya. Andami pa. In fact, sabi ng source ko, magte-text pa raw siya ng mga information tungkol sa mga katiwalaan, di umano, nasangkot si Dulay at sa Kabaleroso. Nako. Baka kapag in-announce natin yung dito at pinatawag si Dulay at binanggit niya sa Kongreso, baka atakihin na. Kasi plunder idol. Walang non-bailable yan. Kulong ang bagay. Kaya nga kung ako sa iyo, Dulay, ngayon pa lamang, tumakbo ka na. Pero siyempre, habulin ka pa rin. Mm-mm. Plunder yan Oo. Pero mas maganda kung tumakbo ka na, pumunta ka na ng ibang bansa. Uy, tinuturuan mo mamaya. Hindi na siya mahabol. Baka nga mamaya sundo. Hindi, kasi talaga matindi yun. Oh, plunder. Overwhelming yung ebidensya against him. Oo, kasi billions of pesos ang pinag-usapan. Hindi, sabi ko, tumakbo ka ng bansa para hindi ka mapatawag. Okay, oo. At kahit na ganun naman ginagawa ng iba, sumatakbo ng ibang bansa, tumatakas. Pag tumakas ka, meron naman tayong extradition treaty. Ayun lang. Maliban na lang kung sa Iraq ka pumunta. Doon sa Iraq, wala tayong extradition treaty. O, doon ka pumunta, Dulay. Hindi ka ma-extradite. At sama mo na si Valeroso. O, si Valeroso sa Libya. Tapos sa Iraq si Dulay. Doon sila. Di ba may ban doon? Bawal. Ha? Magpapunta ng... Hindi, magpanggap silang ano, kunyari OFW. Mag-OFW, kunyari sila. Pupunta sila doon para makalusot. Pero may ban nga pala, no? May deployment ban doon So, ewan ko, paano gagawin nito si Dulay? Oh. Pero hindi, talaga seryosong usapan na. Malaking consumption ngayon ni Dulay. Mm-hmm. At sumasakit ulo niya siguro, no? Sumasakit. Masakit yung si Valeroso. Anyway, papasalamat tayo sa ating mga congressman na nagmumonitor pala sa programa natin. Uy, thank you, mga... Oo. Pinakikinggan tayo.
Kaya gumawa sila ng hakbang base doon sa ating expose. Ayun, sige. Patawag nyo na si Dulay. In the next few days. Gawin nyo na yung trabaho nyo, mga congressman. Mag-report na si Dulay. Dulay, huwag ka mag-absent, ha? Mm-hmm. Mag-absent. At isasabi na siya, for sure. Sabi na yan. Mm-hmm. Pag hindi ka pumunta, Dulay, eh, kukulong ka sa loob ng Kongreso. Diba? Mako-contempt ka. Sige, okay. Okay, marami kang perang hawak-hawak dyan. Ito, ang dami kong pera. Oh. Sabi pang-shopping ba namin? Kung nanon si Dulay, toothpick lang yan, ha? Alikabok lang yung hawak mong pera. Yung hawak namin perang bilyon-bilyon. Pang ano lang namin yung pangkape. Pero itong perang ito, hindi galing sa atin to. At hindi to sinuhuli. Ito ibinigay para ibibigay din natin. Ah, kanino ba yung ibibigay? Tawagin na natin si... Sana. Nins. Ah, okay. Tawagin na natin honors. Ulit, syempre, si Traffic Enforcer Felixberto Tabago Jr. ng Mandaluyong. Ayun na. Sikat na magandang hapon sa'yo, Mr. Tabago. Naka-uniforme pa magandang siya hapon. Naka-full uniform ka pa. Alam mo ba na 25,000 pesos richer ka na? Nakikita mo itong hawak-hawak ko, 25,000. Yes, sir. Ito ay bigay ni alias Unyo. Unyo, sir? Alias lamang. Ikaw naman. Eh, siya may sabi noon, siya may gustong alias eh. Nakikinig sa atin ngayon, 25,000 ibinigay niya para sa inyo. Dahil naka-monitor nga siya sa ating programa noon. Nung isang araw. Nung isang araw yun, nung ma-air natin. Kailan ba siya nangako? Nung first day ng airing? Oo, nung kasi na-air natin hindi, siya nung Monday. Ano, nung so kahapon lang. Kahapon siya pumunta, si alias Unyo. Kaya ito, bigyan na natin kay sir, yung 25,000. Ito na. Ayan. Bilangin mo yan, sir, 25,000 yan. Pag na-short yan, mag-abono ako. But anyway, nangako ako, magbibigay ako ng 50,000 pesos para maging 75 yan. Salamat. Ngayon, meron tayong bagong development. Nasaan si Aren? Kasi sir, sabi mo papagawa ka ng bahay. Opo. May suggestion si Aren. Si Aren yung reporter namin. Ano? Nakita niya, yung sabi mo papagawa ng bahay, fourth floor. Opo. Pakita nga natin yung video. May problema lang ho dito sir. Ano? Yan yung 25,000, ibibigay ko sa yan kasi wala naman instruction sa akin si alias Unyo na kung paano mo gastusin yung 25. Diba? Pero yung manggagaling sa akin, syempre ako may call, ako may say kung paano yes, ko ibibigay at bakit ko ibibigay at kung saan mo dapat paggastusin yun. Opo, tama? Sir. Opo. Pero ibibigay ko pa rin sa'yo. May conditions nga lang. Pero ibibigay ko. Pakita mo yung video. Kasi sir, ang sinasabi mo, ang papatuyuan mong yung bahay ay yung bahay na pang-apat na ikaw ay mapupunta sa pang-apat na palapag na pag-aari ng iyong mother. Tama ba? Lupa po ng mother. Lupa ng mother. Okay. Tingnan mo yung... So, ang bahay na papatayuan mo, i-improve mo ay yung pang-fourth floor. Gagawa ka ng bahay, pang-apat na palapag. Apo, sir. Okay. May problema lang ako, sir. Yan, may umakit na bata. Ang hirap, akyatin niya, antarik. Okay? Apo. Yung structure po, marupok. Now, konting earthquake, sir, guguho yung building na ito. Di ba? Marupok, sir, eh. At ang dami po mga bakal-bakal na tumutusok-tusok. At yung hagdan, sir, kapag medyo madilim at madulas, one miss you day ka dyan. Yan, umakit yung anak mo. Now, ang ayoko pong mangyari, na dahil po sa pera na ibibigay ko sa inyo, one of these days, titira ka dyan sa bahay na yan, papagawa mo yan, patsi-patsi, madulas yung anak mo, mamatay. Sorry ha, halimbawa lang, may mangyari, konsensya ko pa. Di ba, sir? Yes, tingnan sir. Mo, tingnan mo. Saka, konting earthquake lang, guguho yan. Lalo pat pang fourth floor, yung building na yan, sir, pang second floor nga, hirap na. Tapos sa fourth floor ka magpapagawa ng bahay. Hindi po, ganito na lang po. Meron kasi pong grounds po siya. Ground. May misaning po. Kung sa ground floor po kayo papagawa, papayag ako. Pero kung yan po sa fourth floor, sa nakikita ko po at nakita po ng reporter naman, ayan o, ngayon pa nga lang, tibag-tibag na yung pader o. Konting earthquake lang ho yan, guguho yan. Now, ngayon, kung kayo po ay nandyan sa fourth floor, andyan yung mga anak nyo, di ba? At dahil sa pera ko, may nangyari po sa mga anak mo, dahil nabinigyan kita, so lilipat ka dyan. So, didekorasyon mo yung bahay mo, gagawin mo ng konting patsi-patsi. E may nangyari, konsensya ko pa.
Hindi po. Nagets mo? Apo. Nanginginig ako po kayo. Ang gagawin ko po, doon na lang po kami sa ground. Nung mga anak ko, sa tatay ko. Sa ground? Saan ka papagawa dyan sa ground? Sa misaning po. Gagawin po namin misaning kasi mataas po yan eh. Fourth floor? Hindi po, yung ground floor po. Yung baba po. Ganun pa rin sir eh. Yung ibaba po. Hindi pa rin sir eh. Hindi mo ako nagigits eh. Kasi pag yan po ay nag-earthquake, di ba meron, naghahanda na nga tayo sa may darating na malakas na earthquake. We don't know kung when, pero malapit na. Or June na. Yan po sir, yung struktura na yan, konting earthquake sir, guguho yan. Guguho yan. Ngayon pa nga lang sir, tibag-tibag na yung mga ano eh, hollow blocks eh. Sa dingding. Tapos ang dami mga tusok-tusok. Tapos doon ka sa ground. Ano po yun sir? Abang po sa hagdan. Abang po siya ng hagdan. Sir, kung para dyan, hindi ko ibibigay yung 50,000 mo. Bibigay ko, meron akong suggestion na para sa negosyo. Di ba? Sige po. Na pag binigyan kita para sa negosyo, I don't care kung ikaw ititira dyan. Hindi ko napakialam kasi at least yung pera ko na binigay ko sa iyo para sa negosyo. At sisigraduhin ko, gagamit ko sa negosyo. At kung sakaling tumira ka pa rin dyan, pinilit mong tumira dyan, at may nangyari sa iyo at sa mga anak mo, hindi ko na konsensya. Kasi ikaw may gusto eh. Pero ang ayoko lang na titira ka dyan dahil sa pera na binigay ko at gagawa ka ng konting improvement sa bahay na yan at gumuho yan at may nangyari sa inyo, konsensya ko. Nag-gets mo? Whereas kapag binigyan kita ng pera para sa negosyo, ninegosyo mo at tumira ka pa rin dyan at may nangyari sa inyo dyan, hindi ko na konsensya. Nag-gets mo? Ngayon, 25,000 na yan na binigay sa iyo ni Alias Unyo, bahala ka kasi wala naman siya instruction si Alias Unyo kung paano mo gastusin yan. Nandindihan ko po kayo, sir. Kasi, sir, yung kinikita mo na 1.9, magkano bang kinikita mo kada buwan, maliit po yun. Whereas kung magninegosyo ka sa 50,000, malaking punan po yun. Ano bang alam mong negosyo? Sari-sari. Sari-sari. Hindi. Marami na mo sari-sari nakita ni ano eh. Merong anong suggestion natin kanina? Sir, ano, pwede po tayong magpagawa po ng food cart para po kay kuya. Yun. Gusto pwede mo yun? Pwede rin po. Papagawa tayo ng food cart. Di ba, yung tulak-tulak? Opo. Pero maayos na food cart, hindi yung karito na gawa ng kahoy kayo. Yung maganda decente food cart, kasi sa 50,000, maganda-ganda ng food cart yun. Di ba? Kung idadagdag mo pa dyan sa 25, eh yung ano na, yung estante na kung tawagin, na decente. Na pwede mong tulak-tulak may gulong. Pwede ka maglagay doon ng hamburger, pwede ka magluto ng fishbowl. Maraming pwedeng, di ba? Nag-guess mo? Sagot ko lamang, maraming pwedeng. Tuloy-tuloy ka pa rin sa pagiging traffic enforcer mo and then on Saturday, Sunday, kasama mo yung mga anak mo kasi para mabantayan mo, pag-alagala ka dyan sa neighborhood mo, meron kang food cart. Anong tingin mo? Okay naman po yun. Pag umuho ka, ibibigay ko na yung pera at ako mismo magsisiguro na mabibili yun. Opo. At up to the last centavo, mapupunta doon, puhunan yes, mo. Yes, sir. Okay po yun. Okay sa'yo yun? Okay po. Anyway, lahat naman yan, ititibi naman natin yan para makita talaga nila na tumutupad ako sa pangako. At yes, ito rin tumutupad sa pangako. Okay sa'yo yun? Okay po. Okay. So, maghanap ka na ngayon, ngayon pa lamang, mag-aral ka na magluto-luto. Yung mga fishball, di ba, naluluto yan? Barbecue. Di ba? Barbecue, fishball. Tapos lagyan niyang sagot-gulaman. Sagot-gulaman. Di ba? Yung istante na may gulong. Pwede ka pa nga magtinda doon ng load on the side. Di ba? Yung iba diba? May mga ganong diskarte eh. Oh. Pandagdag kita. Na negosyo yon. Na madadagdagan yung kita mo bilang traffic enforcer. Huwag ka mag-resign bilang traffic enforcer. You're doing good dyan naman eh. Yun, sir. Pagdating ng Sabado Linggo. Or pag-uwi mo, anong oras bang uyan mo? Mga 3 ng hapon po. Oh, pagdating ng 4 o'clock, o 4, 5, 6, 7. Pwede mo inegosyo yun. And then Saturday, Sunday pa, dagdag kita. Nag-gets mo? Yeah po. Okay sa yon. So yung 25,000 yan, bahala ka na kung paano magastusin yun. Ngayon, bahala ka na kung saan kang gustong tumira. Basta at least yung pera ko napunta doon sa negosyo. Hindi napunta doon sa bahay mo na marupok na gusto mong tira. Pag tumira ka pa rin dyan, problema mo na yun. Pero sana wag. Mas okay na yun doon sa tinitira mo ngayon? Sa bahay niyo po ngayon, Kuya. For the meantime, pag nakaipon-ipon ka na, pwede ka magpagawa yung first floor lang.
yung wala sa walang pang-itas. Walang second floor, third floor. Para kung sakali man nagkaroon ng earthquake, gumuho man yung building nyo, eh wala. Hindi, wala mangyari dahil first floor lang eh. Diba? Nag-guess nyo, sir? Apo. Okay. Okay. Maraming salamat po. Sige. Andyan si Aren para masiguro tuturuan ka, kukonsulta na rin tayo sa mga marunong sa negosyo. Diba? Apo. Magkonsulta ka rin, Aren, sa mga barangay-barangay dyan sa may alam sa mga negosyo-negosyo para maturuan siya kung kailangan niya mag-seminar sa mga negosyo-negosyo tungkol dyan para hindi mag-bankrupt yung negosyo niya. Okay po, sir. Okay. Yung 50,000, ibibigay ko po yun. Pero nag-agree ka naman, after the last centavo, mapupunta towards the business. Hmm. Pero huwag ka mag-alala, magbibigay pa rin ako dun sa mga anak mo, sa mga damit ng anak mo, pagkain, bigas, groceries. Yung 25,000, bahala ka na. Pero, meron akong nalaman, ikaw pala ay naninigarilyo at umiinom. Nako, sir. Eh baka naman yung 25,000 ni Sir Unyo, may instruction siya na huwag mo raw gagamitin sa inom yan. Imo-monitor ko. Na baka naman mababalitaan ko. Meron akong source, meron akong kakayahan. Pag nabalitaan ko yung 25,000 pinang inom-inom mo lang, pinang barkada mo, hindi ko na ibibigay 50,000. Nagets mo? Apo. Deal. Deal. Hindi. Pag nakipag-deal ka sa akin, seryoso ako, sir. Yan, 25,000, kahit na hindi ko pera yan, pero mabalitaan ko lang, sinunog mo yung 25,000. Kasi napunta sa yan dahil sa akin. Dahil sa programa, di ho ba? Kasi kung hindi na inanong sa programa, hindi ka napakinggan ni Sir Unyo. Pag nabalitaan ko yung 25,000, pinang inom-inom mo lang sa barkada mo, sinunog mo yan one time, pinang good time mo, tapos ka. Hindi ko na ibibigyan 50,000. Di ba, sir? Good deal? Okay. Aliwanag. Ayan. Aren, tutukan mo siya. Ginagawa ko to, sir, para sa mga anak mo. Maraming salamat po. Awa-awa po talaga ako sa mga anak mo. Na-touch ako doon sa mga kamusmusa ng mga bata na, di ba? Iniwan sila ng kanilang nanay. Wala na silang broken family at a very young age. Tapos, hindi nila alam na ano yung in store for them, their future na walang nanay. Sa ngayon, hindi pa masyado nila naramdaman to, na walang nanay. Kasi from time to time pala, binidadalaw naman talaga sila. Pag dumating yung time na totally hiwalay na yung nanay, hindi na sila badalalawin, doon pala maramdaman yung sakit. Doon lang mag... Okay, sir? Think in sa kanila. Sige, good luck, sir. Yung ina yung pera, at least nakikinig si Sir Unyo, maraming nanonood, na natanggap na yung 25,000. Yung 50,000 to follow, i-video naman namin yon na kapag napagawa na bilhin namin yung pangnegosyo mo. Okay? Apo. So magiging businessman ka na. Ayaw mo yon? Okay ba sa'yo? Okay. Okay naman po yun. Diba? Traffic enforcer con businessman. Okay ba, sir? Okay. Maraming salamat po. Thank you, sir. Thank you po. Tata! Wanted! All right, at ngayon naman po sa ating sumbong at aksyon, pwede na ba natin ipasok to? Sige. May mga bisita tayo, si Sean Marchan, si Ronel Makatingraw, at saka si Alin Bakong para humingi ng tulong na maibalik na daw po sa kanila yung kanilang mga original documents at perang naibayad nila, Idol, mula dito sa Rehan o Regen Security Training Academy. Okay. Kasi bawat isa sa kanila nakapagbigay ng 7,500 pesos. 7,500? Okay. Sige po, paki. Sino po si Sean Marchan? Mga sir, upo kayo. Yes, sir. Upo kayo. Mga ano sila, SG? Mga SG. Para maging SG. Yun. Magandang hapon. May mga dating nga, oh. Magandang SG. Hapon po. Mga gupit nila. Talagang lingkat. Sige, sino magsasalita sa inyo, sir? Si Sir Sean o si Sir Ronel? Ikaw na lang. Ako na lang po, sir. Sige, sir. Nakikinig na po yung may-ari ng security agency. Kasi sir, dati kami nagko-construction worker. Okay. Tapos po, nirecruit po kami ng recruiter nila na si Ma'am Lindrelay Figuracion. Okay. Tapos po, pinrasis po nila yung papers. License namin tsaka papers. Okay. Eh, hinold po nila lahat ng documents namin na mga original. Hindi ko maintindihan. Hinold nila yung mga papers niyo. Bakit nila hinold yung papers niyo? Ibibigay daw po sa amin pag nabayaran na namin yung 7,500 na hinihingi nila. Oh, anong masama doon kung sila naman po naglakad ng mga papeles nyo, 7,500? Oo nga po, after 3 months na naka-duty na kami,
pumunta po ako ng SOSIA para i-verify yung license namin. Oh. Ang kaso, pagdating sa SOSIA, walang pangalan yung... Ah, so ibig sabihin, fake? Fake yes, po. Sir. Ayun. Mm-hmm. Miss Apple Romano, yung owner ng Rayan Security Training Academy. Dito kayo nag-training. Yes, sir. Magandang hapon po, Miss Apple. Good afternoon po. Kapangalan pa nung teacher ko nung ako'y grade 1. Ma'am. Opo, sir. Opo. Oh, fake pala itong mga papeles na binigay mo sa kanila tapos meron ka pang ganang maningil. Sir, ganito po. Eh baka mamaya makukulong ka na, masasama ka kay Napoles. Hindi, sir. Kasi missing ko, wala pa naman pong nabigay sa amin dyan sa 7-5 na yan. Ganito po nangyari, sir. Paliwanag ko lang po. Yung po mga SSG po na yan sila na naka-under program po namin ng Train Now Pay Later. Ngayon po, ipapatraining namin pag po natanggap sila sa agency, ang agency po nila ang magbabayad sa amin. Ngayon po, yung kanilang recruiter na si Miss Lai, kinuha po niya yung mga original documents po nila, yung mga siguro NBI, mga NSO certificate po, yung mga ganun po. Pero ma'am, sandali lang ma'am, gusto kong shortcut, ano? Meron silang hawak ng mga dokumento na galing po sa inyo. Yun po. Gusto sandali, po ma'am, sandali ma'am, pwede ma'am patapusin mo ako. Na galing po sa inyo ito, at itong dokumento na ito ay supposed to be galing din sa Philippine National Police Civil Security Group Supervisory Office of Security and Investigation Agency, SOSIA. Tama? Yes po. In fact, may mga control number, batch number, and everything. Yes po. Right. Now, nung mag-check sila sa SOSIA, wala po yung pangalan nila. Ngayon, kung wala po ang pangalan nila, ibig sabihin, itong papel na hawak nila na binigay nyo ay peke. Sir, hindi po yan sa amin galing, sir. Kasi po, katotohanan po, lahat po ng kanilang application form ay on hold po sa amin. Sandali lamang, kaninong galing itong papeles sa SOSIA na hawak nila? Sir. Sino nagbigay sa inyo ito? Si Rajan po. Galing po sa office nila, ma'am. Ah, sir. Nung bali, si Rachel? Si Rajan po mismo sa office. Sino Rachel? Sa Rajan po. Rajan. Security. Sino nga po? Si Ma'am Lindrelay. Figuration. Oh, si Lai po yun, sir. Kasi sarili naman. Sandra mo, sino si Miss Lai? Ano po para siya? Para magpapasok lang po ng mga gwardiya para mag-trigger. Kaya nga po, ano po siya ninyo? Foreign marketing officer po, pero hindi po siya oriyal. Regular sa amin, sir. Ne, pero empleyado nyo siya. Hindi nga lang siya regular. Casual po. Casual. Tama? Opo, just ngayon po, wala na po siya sa amin. Hindi na po siya papakita or what. Okay. Now, ma'am. Pakisoli na lang po yung mga pera nila. Kasi nga po, ito mga papel na hawak nila na sabi nyo galing sa SOSIA ay peke. Sir, ganito po. Wala ho akong i-re-refund dahil wala naman po kami nakuha ni Slim po. Yung agency po nila ang nagkaltas sa kanilang sahod. Wala po kami kahit din po nakuha dyan so dahil nga po, train now pay later po yan. Saan ba nang galing yung pera? Sino kumuha ng pera? Kinakaltas po sa kada sahod namin ng Delphin Security. Opo. Force. Ngayon, sir, ano ko lang din po na, ngayon po nakausap po yung Delphin kasi ang sabi po sa amin ni Lendrilay, wala nga daw po nakapasa or wala daw pong naka-duty sa Delphin. So, hinold po namin ang kanilang mga documents sa application form. Lately lang po namin nalaman na meron po palang mga naka-duty sa kanila na hawak ay rehan. Wala naman sandali. Po kaming binigay. Sinong kumuha ng pera nyo? Si Delphin po. Delphin Security Force. Delphin Security. Para sa lisensya nyo? Opo. Bali, kinakaltas po sa... Kinakaltas? Sa payslip po namin. Sa payslip? Opo. Okay, so ibig sabihin pinag-duty kayo nang wala pang lisensya? Bali, lately na rin po nalaman. Ma, sir, diretso lang, wala nang bali-bali. Pinag-duty kayo walang lisensya. Yes po. So, ang gusto niyo mangyari, ibalik nila yung pera. Bali po, ang gusto lang po. Sir, namin... yes, una lang, gusto niyo ibalik yung pera. Yes po, okay. yes po. Miss Rachel De Los Santos, ng Delphin Security Agency. Magandang hapon po, Miss Rachel. Hello, sir. Ma'am, pakisoli na lang po yung mga pera nila. Oh, sir, bali, nakausap ko na po yan dito, sir, sila Marchan. Opo, pakisoli na po yung pera nila. Oo, sir. Madali lang naman po kasi mga ang nakaltas lang po yata sa sahod nila is nasa 2,000 lang po. Magkano? Ma'am, sir, huwag nang pasikot-sikot. Kung ano lang yung tinatanong ko, magkano po nakaltas? Kasi sir, pag... Sir, ma naman! Hindi po namin na ano kasi po ang magbigay po sila ng payslip is late. So, magkano po na nakakaltas so far? Huwag na sir, ma'am, kasi magkano po nakaltas so far? 2,000 po. 2,000? Yes po. 2,000? Hindi, sir. Magkano?
Hindi namin alam, sir, kasi ang overtime namin, hindi na namin na bibilang kasi hindi na namin nakikita yung payslip namin. Huli na namin makikita pag... Pero meron kayong paraan na makukompute nyo kung magkano pag nagbilangan? Kahit nga, sir, kumputin mo, sir, hindi mo makukuha kung ilang araw yung pinasok. Edi paano po natin malalaman kung magkano po i-refund natin kung hindi nyo po alam magkano nakaltas? Eh, hingi po kami ng buong... DTR sir, dapat, namin. Bakit, di, Odette, and ano dapat, sir, dapat, bakit tayo dito magkwentaan? Dapat doon muna kayo nagkwentaan kay Odette and niya, ay kay niya, kay Carol. Di ba, sir? Magkano ba dapat, kasi sir, ito, kahuna natin to, nakakahong ko na, okay? Ayoko, sir, pinaikot-ikot mo pa ako na may makasikasi pa. Diretso na, sir, magkano nga po? Kasi kung magkano sabihin yung amount, yun pong sisingiling ko dito at yun pong mapupunta sa inyo. Ngayon, sir, kung hindi ka sigurado, balik muna kayo doon kay Odette, mag-computan muna kayo. Tama, sir? Sir. Okay? Kasi payag na ko sila mag-refund eh. Pero dapat you have to give me a figure. Yes, sir. Eh, gusto mo mag-refund pero hindi mo alam magkano i-refund mo. Gusto mo pa ata ako pa mag-decide kung magkano. Di ba? O yan. Yan ang gusto ko. Napatawa ka. Kasi hindi naman ako, ano eh, mathematician at hindi rin po ako manghula. Yes, sir. Yes, sir. Ikaw ang gusto mo, 2,000? Yes, sir. Kung sinabi po ni Ma'am Rachel na yun ang kinulta sa akin. 2,000? Sa side, yes po. Okay. Ikaw, hindi. Yun na lang din, sir. Hello, sir. Sandali lang. Miss Rachel. Miss Rachel? Yes, sir. Opo. Okay. Oh, nagdi-discussion pa kayo. Sandali lang. Sige, mag-discussion muna kayo. Sige. Ano ba talaga? Di ba dala naman naman yung ano, payslip natin dyan? Compute muna natin kaya para ano? Para yan para ang gusto ko marinig yung isa. Mag-compute muna kayo. Sige, punta muna kayo doon. I-compute nyo muna total dahil yung mga payslip kasi ayoko naman dito mag-compute tayo. Marami pa kami mga kumpleto. I-compute nyo muna kung magkano yung amount basta mabak up ng mga dokumento, yun ang isisingiling ko rito. Yun ang mapupunta sa inyo up to the last centavo ay guarantee. Okay? Thank you, sir. Maliwanag? Okay. Miss Rachel. Sir. I-compute nila muna base dun sa mga dokumentong hawak-hawak nila kung magkano yung nakalta sa kanila na para sa per lisensya, ayun ay babalik ninyo. Oo, sir. Centavo. Willing naman po magbalik yung company po namin. Good. Sir. Good. Okay, sige. Babalikan ka namin in 30 minutes. Kapag na-compute na, sasabihin naman yung exact amount and then pupunta kami ngayon na ibibigay nyo yung pera. Very good. Salamat sa iyo, Miss Rachel. Okay, sir. Sige po. Thank you po. Salamat po sa inyo, Ma'am Apple Romano. Thank you rin po, sir. Thank you. Okay. Ganun lang dito. Mabilis na. Wag na kasi sikot. Dito, sabihin nyo sa akin, eksakto kung anong gusto nyo, eksakto makukuha ninyo. Ganun kami kabilis dito sa Wanted sa Radyo. Ganun kami umaksyon. Okay. Alright, at ang bahagi pong ito ay niatid sa inyo ng Bibo Cheese Dog, family rubbing alcohol, hindi lang pampamilya, pang sports pa, mi goreng ng Indomie siksikliglig at nag-uumapaw sa sarap. Number one sa puso ng mga OFW, available na po ito sa mga leading supermarkets nationwide. At hanap mo ba ay honest at magalang na driver, malinis at bagong masasakyan, mag-grab ka na dito, siguradong safe at komportable ang biyahe mo sa Grab. At ang bahagi rin pong ito ay niyatid sa inyo ng Bittergo na may sangkap na ampalay extract na napatunayang mabisang lunas sa diabetes. Sinaman pa po ito ng luyang dilaw extract, banaba extract at garlic extract na tumutulong sa pagpapababa ng bad cholesterol level at ng blood pressure. Get better with Bittergo na mabibili sa mga leading drugstores and supermarkets nationwide. Sa mga kaibigan naman po natin ng mga vendors, maaari na po kayong makabili ng payong mula po sa ATC Healthcare. Sa napakamurang halaga lamang, tumawag at mag-text sa 09-17-562-3333 para po sa karagdagang impormasyon. Sa mga kaibigan naman po natin na bus driver, jeepney driver, tricycle driver at taxi driver, may solusyon na tayo sa madalas na pagkapagod dulot ng pagpupuyat sa pasada. Subukan at uminom ng Robust Energy Capsule. Wala po itong caffeine, kaya siguradong safe. Ito po ay mabibili sa mga convenience stores and other leading drug stores and supermarkets nationwide. At ang organic acai berry po ay tumutulong para lumakas ang ating katawan at maprotektahan ang immune system laban sa sakit. Organic acai berry, all natural nutritious premium health drink from the Amazon rainforest of Brazil. Organic acai berry, it's not just a drink, it's a lifestyle. Available na po ito sa 946 ml and 473 ml bottles and freeze-dried acai capsule. Mabibili po ito sa
sa lahat ng mga leading drugstores nationwide. Philippine Standard Time, alas 2:40 ng hapon at katikati sa balat dulot ng fungi. Ang problema mo, may gamot na solusyon na para sa iyo ang Fungisol. Uulitin ko, Fungisol, kaya wag nang magdusa sa makating problema. Tulad ng eczema, mahapting hadhad, mabahong alipunga, kumakalat na anan at buni, nasisirang kuko, del sa nail fungus, kaya gamot sa fungi ang hanap. Fungisol na ang solusyon. Skincare Fungisol para naman po sa mabahong paa, mabahong kilikili, genital odor at panglinis sa maduming mukha. Meron naman po tayong fungi na sabon na pang-iwas sa mabahong amoy sa katawan at panghilamos sa mukha. For inquiries, call or text Fungisol Hotline 0917-580-9035. Ang Fungisol at fungi na sabon ay mabibili sa mga butika. Benzoic acid and salicylic acid is the generic name of Fungisol. If symptoms persist, consult a doctor. Magbabalik ang paborito mong programa pagkatapos ng ilang paalala dito sa Radyo 5 92.3 News FM. Oras sa Radyo 5 ay hatid sa inyo ng Fungisol. Katikati sa balat dulot ng fungi, i-Fungisol mo. Ang Aksyon News Update ay hatid sa inyo ng Fujidenzo. Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving features in all our products. So choose wisely. Choose Fujidenzo. Fujidenzo is available in all leading appliance stores nationwide. Fujidenzo, quality above all. Radyo 5, 92.3, News FM, Balita, Aksyon, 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 News Update. Ang oras, 2:41 ng hapon. Narito ang balitang hatid ng Radyo 5. Mga transport groups nagbanta ng malawakang tigil pasada sa sona ni Pangulong Duterte. Umaaksyon si Gerard de la Peña. Nagbanta ng malawakang tigil pasada ang walong grupo ng public utility jeepneys mula sa Metro Manila, Central at Nordo Luzon at ganoon na rin ang pagsasagawa ng isang kilos protesta sa darating na zona ni Pangulong Duterte. Apektado dito ang tinatayang nasa 30,000 jeepneys at UV Express. Mariin kasi nilang tinututulan ng omnibus franchising guidelines sa ibinaba ng Transportation Department kamakailan lang. Para sa kanila, pegeng modernisasyon ang gustong mangyari ng ahensya para sa pampublikong transportasyon. Lalo lang daw maghihirap ang maraming super at operator dahil hindi nila kakayanin ang pagbili ng mga brand new, moderno at environment-friendly na mga jeepney. Kahit sinabi na ng DBM na maglalabas ito ng pondo para sa subsidy ng down payment ng mga bagong jeepney, ay hindi naman daw umaabot ang mga gantong klaseng tulong sa mga probinsya. Sumulat din sila kay Pangulong Duterte para sa kanselasyon ng omnibus franchising guidelines at balak na modernisasyon sa mga pampublikong jeepney. Nauna namang sinabi ng Transportation Department na kailangan ng palitan ang lahat ng jeepney dahil bukod sa hindi fuel efficient ang mga ito, ay hindi rin gaanong ligtas ang mga pasahero dahil sa disenyo nito. Hindi rin daw uubra kung papalitan lamang ang makina ng mga jeepney. Umaaksyon, Gerard de la Peña, Radyo 5, 92.3 News FM. Philippine Standard Time, 2:43 ng hapon. At yan ang balita mula sa Radyo 5, 92.3 News FM. Jessica David, saan man, kailan man, kapatid. Higit sa balita, aksyon. Aksyon! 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 News Update! Ang Aksyon News Update ay inihatid sa inyo ng Fujidenzo. Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving features in all our products. So choose wisely. Choose Fujidenzo. Fujidenzo is available in all leading appliance stores nationwide. Fujidenzo, quality above all. Ang oras, 2:43 ng hapon. Ang oras sa Radyo 5 ay hatid sa inyo ng SureSeal Elastomeric Sealant, ang pantapal na iwas crack. Mga kapatid, si Rafi Tulfo po ito. May mahalaga po akong sasabihin sa inyo. Katik-katik sa balat dulot ng fungi ang problema mo. May gamot na solusyon na para sa iyo. Fungisol. Ulitin ko ha. Fungisol. Fungisol. Kaya huwag na magdusa sa makating problema. Gaya ng eczema, mahapding hadhad, mabahong alipunga, kumakalat na an-an at buni, nasisirang kuko dahil sa nail fungus. Kaya gamot sa fungi ang hanap, Fungisol na solusyon. I repeat, gamot na solusyon, skin cure, Fungisol. For inquiries, call or text Fungisol Hotline, 0925-584-5999. Ang Fungisol ay mabibili sa mga Mercury drugstores at butika. Benzoic acid and salicylic acid is the generic name of Fungisol. If symptoms persist, consult your doctor. Ito si Fungi! Ang kating!
kati-kati sa balat dulot ng fungi. I-fungisol mo! Gaya ng buni, an-an, had-had, alipunga at eczema. Ito ang masasabi ko. I-fungisol mo! Fungisol Hotline 0917-580-9035. Ang fungisol ay mabibilis ha? Mercury Drug, South Star Drug, TGP, Rose Pharmacy, Generica, at iba pa mga butika. Salicylic acid plus benzoic acid is the generic name of fungisol. If symptoms persist, consult your doctor. Panatilihing masaya ang paglilibang. Ang paglalaro sa kasino ay para sa may edad 21 pataas lamang. Magtakda ng oras at limitahan ang gasto sa paglalaro. Huwag magsugal kung nalulungkot. Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya. Para sa impormasyon ukol sa responsible gaming, tumawag lamang sa hotline 521-0957 o bisitahin ang www.pagcor.ph/regulatory.php. Isang mensahe mula sa PagCor. Keep it fun. Game responsibly. Mga tol, bawal ang tutulog-tulog. Huwag ka na doon sa magigising ka nga, pero makakasama naman sa katawan mo at apektado pa ang lipunan. Dito ka na sa Robust Energy Capsule. Kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo, mag-Robust Energy Capsule. Manny Pacquiao po para sa Robust Energy Capsule. Ang Robust Energy Capsule ay mabibili sa halagang 15 pesos SRP per capsule. Available in all Mercury Drug and all other leading drug stores nationwide. Robust Energy Capsule, ilabas ng lakas! Caffeine-free ito! Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust Energy Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Binatilyo pa lang ako noon. Madalas, naiipit, nasusugatan, nadadaganan na mas malaking kalaban. Saksi ang family rubbing alcohol na gawa ng Pagoda Philippines sa bawat sakit na tiniis ko. Pero dahil sa tiyaga at determinasyong magtagumpay, bumangon at lumaban. Kaya ito ako ngayon, isa na akong pamilyadong tao. 41 taon na ang kaagapay ng pamilyang Pilipino ang tanging produktong pinagkakatiwalaan ng mga kampyonato. Epektibong disinfectant panlaban sa mikrobyo na nagdadala ng sakit at pampaginawa pa. Mula noon hanggang ngayon, ang Family Rubbing Alcohol, gawa ng Pagoda Philippines, hindi lang pampamilya, pang sports pa. Hi, Mateo Grichelli here. Ang career ko, right combination of the things I love to do. Acting, running races, and singing. Just like my fuel. It has the right combination of what I need. Good performance and a smooth drive. That's why I choose Petron XCS 95 Octane. Formulated with Tri-Action Advantage to give better engine protection and complete combustion for optimum performance versus standard fuels. I choose what's right for me. I choose Petron XCS. Rafi Tulfo po, para sa mga kalalakihang edad 45 pataas, for prostate health, Prostamen! Ang Prostamen na may sangkap na saw palmetto, L-arginine at zinc. Kaya pare ko, bukod sa healthy diet at regular exercise, ugaling uminom ng 2 kapsula ng Prostamen bago matulog. Prostamen! The natural dietary supplement for prostate health. Mabibili sa lahat ng kilalang butika. Mahalagang paalala, ang Prostamen ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Buhok na frizzy, hindi saucy. Buhok na dry, hindi saucy. Buhok na walang buhay, hindi saucy. 1 minuto lang ang kailangan para posiglahin ang iyong crowning glory. Introducing Pagoda 1-Minute Keratin Treatment with Argan Oil. Ilagay sa buhok pagkatapos mag-shampoo. Wait for 1 minute. Rinse hair. Pagoda 1-Minute Keratin Treatment with Argan Oil. Winner sa lambot. Available in all leading supermarkets, groceries, drugstores, and cosmetics counters nationwide. Distributed by Pagoda Philippines Incorporated. May 3 butas sa aming bubong. Malaki, maliit ang mga butas. Sa butas ang bandapal na gamit ay Sure Seal. Sure Seal ang bandapal na iwas crap. Iwas crap. Iwas crap. Sure Seal ang bandapal na iwas crap. Benji Paras po, umiwas na sa dati mong silat na mabilis mag-crack! Mag-Sure Seal na! Sure Seal, iwas crack, iwas tulog. Mula sa Jardine Distribution. Sure Seal ang pantapal na iwas crack! Para sa pantapal sa bubong, gutter o pipes, Sure Seal ang pantapal na iwas crack. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo, pagsikto. Bravo! Food supplement for men! Masarap ang buhay. Ito doong arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo!
Available at Mercury Drug. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tulad ka ba sa isang kotse na may depektibong kable? Hindi maaasahan! Ito'y maging dahilan sa pagkawala ng ganat kasiyahan sa relasyon at tiwala sa sarili. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo Food Supplement for Men. Ang bagsik mo! May bagong kasabihan ngayon na ang porma ng cellphone mo ay salamin ng iyong pagkatao. Kaya para huwag matawag na badoy, dito ka na sa Cellboy. Pormang in ka sa cellphone accessories. Big time sa pangalan, pero sa presyong iyong makakayanan. Sa Cellboy, wantusawa ka sa pagpili ng mga modelo at iba't ibang klaseng disenyong cellphone accessories na gusto mo para palagi kang pormang in. Hindi lang yan. Pagdating sa serbisyo, garantisado para kang celebrity kapag ikaw ay kanilang kliyente. Saan ka pa? Siyempre, sa Cellboy, ang hari ng cellphone accessories. Cellboy is a boy. Sa Cellboy, PI ka. Inaamin ko na may mga bagay na mabilis nagpapagalit sa akin. Madali ako magalit sa mga taong mapangapi at mapangabuso. Pero, lingid sa inyong kalaman, mabilis din ako magalit kapag may amoy ang kotse na aking sinasakyan. Dahil dito, palagi kong sinisigurong mayroong Pagoda Air Freshener ang aking sasakyan. Tanging Pagoda Air Freshener lamang ang aking pinagkakatiwalaan pagdating sa pagpapabango ng aking sasakyan para kahit na sa gitna ng gitgitan at buhol-buhol na traffic, ulo ko ay palaging kalmado. Ginagamit ko rin ang Pagoda Air Freshener sa aking banyo, kwarto, opisina at aparador upang maging kaaya-aya ang aking kapaligiran. At pagdating sa presyo, di ako agrabyado dahil mas mura ito at di kalidad pa kumpara sa ibang mga brand. Ang mga scents ng Pagoda Air Freshener na strawberry, apple, lemon, orange, lime at pine ay mabibili sa mga Mercury drugstores at sa inyong mga kilalang suking tindahan at supermarket. Mga kapatid, si Raffy Tulfo po ito. May mahalaga po akong sasabihin sa inyo. Katik-katik sa balat dulot ng fungi ang problema mo. May gamot na solusyon na para sa iyo. Fungisol. Ulitin ko ha. Fungisol. Fungisol. Kaya huwag na magdusa sa makating problema. Gaya ng eczema, mahapding hadhad, mabahong alipunga, kumakalat na an-an at buni, nasisirang kuko dahil sa nail fungus. Kaya gamot sa fungi ang hanap, Fungisol na solusyon. I repeat, gamot na solusyon, skin cure, Fungisol. For inquiries, call or text Fungisol Hotline, 0925-584-5999. Ang Fungisol ay mabibili sa mga Mercury drugstores at butika. Benzoic acid and salicylic acid is the generic name of Fungisol. If symptoms persist, consult your doctor. Nagbabalik ang paborito mong programa dito sa Radyo 5, 92.3 News FM. Wanted sa radyo. Sa Radyo 5, 92.3 News FM. Alright, we're back at ang bahagi pong ito ay atid sa inyo ng Cellboy. Cellboy is our boy. Pagoda Air Freshener ang paboritong air freshener ng bayan. Pagoda 1-Minute Keratin with Argan Oil. At ng Wenches Spa Center with Eat All You Can Buffet, Shabu Shabu and Drinks. At patuloy pa rin pong ipinapaalam ng Wenches sa kanilang mga kliyente na ang lihiti mo lamang pong Wenches ay matatagpuan sa Wenches Pasay at Wenches Timog. Ba, ganda damit mo nings, ha? Uy, thank you. Mo. Ano yan? Jewels Clothing. Jewels Ayan. Clothing. Jewels, ha? Thank you kay Mr. Nino Trinidad. Abay, dapat bigyan ka pa na maraming damit. Oo. Mr. Nino Trinidad, ha? O, pinuri Ayan. Ko, ha? Nang Jewels. Ano? Jewels Clothing. Ayan. Ayan. Sa mga malls ng SM. Bigyan ka ba dapat? Sinusulim po ba? Hindi na. Ay, hindi na. Okay, kasi ang maganda sa kanila, hindi. Oh, kasi sa iba. Sa iba nga kasi may sinusole. Hiramin mo, and then after a week, sinusole. Tapos ida-dry clean mo pa. Medyo. Oh, yan, bibigay na sa'yo. Yan, jewel sa ibigay na yan kay Nina. Thank you. Ay, nagandahan si Idol, oh, biro mo. Bigyan pa na maraming ganun. Cool na cool itong damit. Very cool. Very 80s, cool. 80s, oh. 80s. Oh. Baguettes ang dating. Baguettes, nakakabata. Pang-millennial. Oo, pang-millennial. Si Idol, di na niya kasi kailangan eh. Ah, hindi ko kailangan yan. Oo, mga signature. Ay, hindi naman, hindi yan. Isipin, ako okay na yung mga ganitong pang-everyday. Kasi pag babae, kailangan iba-iba eh. Tama ka. After, tama ka. Alam mo naman. Very good. Compared sa inyo. Thank you, Idol. All okay. Right. At, pero ito, batiin din daw natin. Sige, sige. Sino yan? Tinexto sa akin ni Odette. Sige. Please greet happy birthday to Mr. David Charlton ng David Salon from Team Annex.
Mabuhay po kayo from Mary Ann Bruno. Ayan, happy birthday. At kay Mr. Danny P. ng Yamcha Restaurant. Ayun at nga. Saka ng Danny's Grill. Ng Danny's Grill. Danny P. Kailangan Yamcha. Banggitin pala natin. At nung Bruno's, ha? Bruno's Barbershop. Barbershop. O, okay yan, ha? Yung kodigo. Inaabangan na nila. Pero next week pa natin upload kasi hanggat di pa tapos yung pag-upload. Bruno's Barbershop located sa Tomas Morato, Quezon City at yung Yamcha Restaurant and Danny's Grill. Sa next week pa natin yung ma-upload, Monday next week. Kasi dadalhin pa natin sa Enchanted yung mga bata. Uy. Maraming pa tayong gagawin. Wow, mamamasyal pa sila. Mm-mm. Bruno's, saan yan? Morato. Sa Tomas Morato. Ayun. Bruno's okay. Barbershop. Alright. At may mga bisita tayo dito, si okay. Nelia Mendoza and Kevin Mendoza. Si Nanay Nelia. Oo. Kaya sila andito, Idol, para makuha na nila yung kanilang diploma kasi 2015 pa pala graduate itong si Kevin, kaso wala pa rin yung diploma, hindi pa rin binibigay. Okay. Nanay Nelia, magandang hapon. Magandang hapon din po. Okay, so andito kayo para sa anak niyong si Kevin. Opo. At yung diploma niya po, hindi pa rin binibigay? Opo. At bakit daw po? Anong dahilan daw? Kevin, anong reason? Ano pa lang daw, yung TOR ko po. Yung high school ko daw po, sa high school. Anong kinalaman nung sa high school sa diploma mo sa yung AMA? Transcript po, form 137 po yung 137 po, kulang daw po. Hindi ko maintindihan. Di ba nag-aral ka sa AMA? Apo. Okay. So yung pinag-aralan mo doon, gusto makuha yung diploma mo? Apo. Bakit pati sa elementary mo, sa high school mo, pinapakialaman ng AMA? May kulang daw po yung form 137 ko. Galing po dun sa pinag-aralan po nung high school. Nawawala daw po. So, pinapakuha po nila ako ng bago. Ay, hindi mo na problema yun. Opo. Ang problema nila ay nag-aral ka sa kanila, tinanggap ka nila at nag-aral ka sa kanila, yung mga papers mo lang sa kanila ang gusto mong kunin. Opo. Ba't nila pinapakialaman yung mga papers mo na hindi naman nila saklaw papers mo nung ikaw elementary o high school? Di ba? Tama? Apo. I-produce nila yung papers mo from AMA. Apo. Simple lang yun eh. Di ba? Apo. Sinong kausap nyo sa AMA tungkol dyan? Si Miss Quinto po. Miss Kin. Hindi mo tinanong bakit kailangan nila nang makita pa yung mga papers mo. Parang binibigyan ka ng hard time eh. Kailangan bumalik ka pa sa high school. Eskwela mo sa high school para Apo. Kunin yung mga papers doon na 4-1 kung ano pa yun. Sige, Ms. Reynel Sindak, Senior High School Coordinator ng AMA to? Apo. Meron ba high school? Ms. Quinto po. Quinto. Sino itong si Ms. Sindak sa high school mo? Hindi ko po yun. Odette, Carol, nalilito ako. Ano ito? Siya ay nakakaalam daw. Hindi ko maintindihan. Ano ito? Hindi. Halika rito, Odette. Hindi. AMA ito, bakit tayo napunta sa high school? Okay. Hindi, nagkakalito-lituan tayo. Martes pa lang, Merkules pa lang ngayon, hindi pa Friday. Bakit kaya nalilito na lahat dyan? Kanina pa kayo, doon sa SG. Nakumpute na ba ng mga SG yung kanilang pera? Ano to? Senior AMA Coordinator? Okay, si Mr. Ferdinand Sia. Ng AMA. Magandang hapon po, Mr. Sia. Sir? Mr. Sia? Sir Ferdinand? Magandang hapon po, Mr. Sia, VP for Marketing ng AMA Computer, AMA University. Magandang hapon po, sir. Nakikinig lang. Baka hindi tayo marinig. Hindi. Mali po. O may humihinga doon. Yes, ikaw na muna. Okay. Ma'am, Mr. Reynel Sindak, magandang hapon po sa inyo. Yes po, magandang hapon. Okay. Sir, si Mr. Ferdinand po ba ito o si Mr. Reynel? Mr. Reynel Sindak po, Senior High School Coordinator ng AMA Computer College, Mandaluyong. Okay. Sir, alam niyo na po ba itong itinatawag namin sa inyo na may kinalaman at masasagot niyo po ba ito yung may kinalaman po sa diploma po ni Kevin Mendoza, yung graduate po noong 2015, na hindi pa rin po na ibibigay? As of now, ma'am, bali po, wala pa akong
alam about dun sa kay Kevin Mendoza po. Kasi po sa ngayon wala po ang aming school director. Okay, kung wala po kayong alam, bakit po natin kinakausap to, Odette? Wala pa lang alam. Sandali lang po, Mr. Rainier, excuse me. Wala ka palang alam bakit ka namin kinakausap. Sorry po ha, mawalang galang na lang po, Mr. Sindak. Mr. Ferdinand Sia, magandang hapon. Mr. Sia? O nga naman, bakit nga naman natin kausapin si Mr. Sindak na wala naman siyang kaalam-alam tungkol sa problema? Yun sinasabi ko eh. O. Diba? Hindi nga ayokong kausapin si Mr. Sindak. Tama na yung sagot niya, di ba? Wala daw si school director kasi. Kaya siya... Wala siyang alam. Okay. Paano ito? E di magbanter ka muna, Nins. Okay, sige. Ito, may panawagan muna tayo. Itong si Pelayo Rizaga ng San Vicente Taxi with plate number UVN276. Pakikuha na po yung inyong green folder na may laptop and documents. At ang may-ari po nito ay si Sergio Domingo. At may nagpunta rin, habang kinokontak pa rin, may nagpunta kanina, idol, na isang American national na nag-OJT sa BSP kasi gusto niyang kahit ibalik na lang daw, kahit hindi na yung MacBook laptop, kundi kahit ilagay na lang sa USB yung laman kasi napaka-importante po noon yung kanyang mga research papers na wala po ito o naiwan niya noong July 5, 11:46 p.m. yung kanyang MacBook na laptop. Ayan mga kapatid. Okay. Bakit yung pinagpipilitan kausapin natin itong si Mr. Sindak? Wala nang siya. Mr. Okay, sige, sige. Makulit talaga itong sila. Odette. Mr. Reniel, Sindak, magandang hapon. Yes po, magandang hapon. Ganito po, sir. Bali po kasi, ang alam ko po kay Kevin Mendoza, inaayos na po yan. Ang nangyari po kasi, ma'am, ay sir, is yung aming registrar ay napadala po sa Bahrain. So, meron po pumalit, nag-resign na po. Ngayon, sir, inaayos na po ng aming senior high ng aming school director, katunayan po kahapon po pumunta siya ng CHED para po ayusin yung mga papel para po maayos, kasi po lahat naman po ng mga requirements ng mga bata, yung mga dapat enlist ay pinamana lang po sa bagong Mr. Sindak. I don't care kung saan pagaling manang-mana yan, pero 2015 pa po siya nag-graduate, 2017 na ngayon. Ginagawa naman po natin yung... Abay, dapat sir, mabigay niyo po by next week kasi mag-enrollment na naman po sir. Kailangan na kailangan niya yun. Di ba? Okay po. Kailangan niya sa work ata. Kailangan mo para sa work? Sa work. Kailangan niya sa work yun. Opo. Isasabihin ko po bukas naman po. Sandali lang po, makinig ka sir ha. Opo. Mr. Ferdinand Sia, VP for Marketing ng AMA. Maganda po po, Mr. Ferdinand. Sir. Sir Ferdinand? Hello, yes. Good afternoon po. Si Rafi Tulfo po, sir. Apo, good afternoon, sir. Sir, ito pong si Mr. Kevin Mendoza, 2015 pa po nag-graduate sa AMA. Apo. 2 years ago pa po. Apo. Itong pobre, kailangan na niya po magtrabaho para naman po yung nagastos niya dyan sa AMA, mapakinabangan naman. Apo. Pero pinaikot-ikot po siya, ginagawa po siyang kawawa, kaya po andito na siya, pati nanay niya po, sinamahan na siya, dahil galit na po sila. Apo. Baka pwede, sir, by next week, by hook or by crook, magawa niyo po ng paraan, maibigay na po yung diploma niya para makapagtrabaho na itong tao. Okay, sir? Ay, opo. Sir, ganito po. I suggest po sana na pumunta sila rito sa opisina ko by tomorrow. Ah, sorry po, sa Friday. Opo, para po maayos natin, makita po namin lahat yung kanila mong mga pinanghahawakang mga papeles para ma-clear po natin mabuti kung ano yung naging problema. At ma-action lang po natin. Kasi ang sinasabi po ni Mr. Sindak, yung inyong senior coordinator, apa? Meron daw, minana lang daw nila yung mga papeles kung saan-saan, kung ano-ano pa mga sinasabing palungsot. I don't care. What apa? I care about is, nag-graduate dyan sa inyo si Mr. Mendoza 2 years ago pa pinapahirapan, dapat this time around, maibigay na sa kanya ng walang pag-alinlangan. Opo, tutulungan po natin. Good. Tutulungan po Sasamahan natin. Po namin dyan sa Friday, pakiready na po yung diploma, sir. At tingnan po muna natin yung mga ano nila. Hindi sir, hindi sir, no sir, no sir. Sir, kaibigan ko po kayo, kaibigan ko rin po yung may-ari, sir. Pero sir, walang personalan sir, trabaho lamang. Pero kung ganito sir, tablahan mo ng pagkakaibigan natin. Apo. Uminit na pong ulo ko dahil sir, kung ako po inalagay sa sitwasyon nila, mag-urimentado po ako, promise. Apo. Magwawala ho talaga ako, 2 years ago pa ako nag-graduate sa inyo.
Eh, gustong-gusto ko na magtrabaho, hindi ako makapagtrabaho dahil sa pagiging burara ninyo, hindi kayo marunong magtago ng mga papeles ko. Eh, wag naman, sir. Di ba, sir? Sige po. Tingnan po natin kung ano po yung maitutulong ko sa kanila. So, sir, Friday, sir. Friday po, ng umaga. Friday umaga, sir. Apo, sir, meron pa naman kayo hanggang ngayon and then bukas, igawin niyo na po yung dapat gawin. Mag-research na po kayo para by Friday, sir, pagpunta namin, ready na po yung diploma, sir, please. Apo, ano pong pangalan uli ng yan ang gusto kong tanong ninyo. Good question. Apo. Mr. Kevin Mendoza. Apo. Nag-graduate. Ano pong student number po? Student number, meron ka? Hindi ko na po tanda eh. Pero alam po ni Mr. Sindak, hindi na lang niya po tanda sa tinagal-tagal. Ano pong brand, ay branch daw po? Anong school? Ama Mandaluyong po. Ama Mandaluyong po. Mandaluyong. Sa may... California Gardens. California Gardens. Okay. Ah, sige pa. Okay. Sir, sige, Friday darating kami. Ready na po yung diploma. Salamat po, Sir. Salamat Ferdinand. Salamat po, sir. Mabuhay ka, Sir Ferdinand. Mabuhay din po kayo. Magkaibigan sir. Talaga tayo palagi kung gano'n. Oo naman po. Yes, sir. Yes, sir. Thank sige, you. Sir. Thank you po. Salamat na lang po, Sir Rainier Sindak. Thank okay you po. Po. Thank you. Kaibigan ko mga ito eh, Sir Kevin, maging yung may-ari, na-meet ko na twice eh, okay? Pero walang personalan to eh. Galit muna ako sa kanila hangkat hindi nabibigyan diploma. Hindi nga, pag hindi nabibigyan diploma, away, away to. Pero pag nabibigyan nilang diploma, magkaibigan kami. Ganun lang dito eh, trabaho lang. Sige sir, Friday, sasama namin kayo and we'll make sure na by Friday, nasa kamay mo na yung diploma mo, okay sir? Kasi naiintindihan ko yung sitwasyon mo, kaya nandito na si nanay, dahil talagang galit na kayo. Talaga. Hindi nakatangkap-tangkap to, di ba, Nay? Opo. Di ba? Thank you. Eh, pinagastusan niyo yung anak niyo mag-aral para this time araw makapagtrabaho naman. Paano makapagtrabaho? Walang diploma. Siyempre, hanapin yung employer. Ebidensya na ikaw nag-graduate sa ama, diploma mo. Yun talaga hinihingi na employer. Eh. Di ba? Sige, Nay. Okay po. Friday. Kasama namin kayo. Opo. Kayo po ang priority namin sa Friday. Diba, Maris, paki-schedule sila sa isang reporter. First thing Friday morning. Eh, sir, babalik pa po ba kami? Hindi, ma'am. Nay, susundin po namin kayo. Magkita na po sa isang lugar o kung saan niyo po gusto na susundin kayo ng reporter namin. Doon din po kami nakatira sa California. Ah, okay. Sige, pupuntahan po kayo ng reporter namin sa California Gardens. Okay po. Doon na tayo magkita-kita, Nay. Sige, alang-alang sa inyo, Nay. Thank you. Alang-alang sa inyo. From Bicol pa kami, sir. Okay, tamo ba naman yan, from Bicol? At bumalik pa sila kahapon, nandito na sila, kaya lang kulang tayo sa time. Kaya bumalik sige ulit sila. Kaya nanay ako na awa eh. Diba? Okay. Sige, Nay. Alang-alang po sa inyo, Nay. Thank you, sir. We will make sure by Friday nasa kamay na po ng inyong anak yung kanyang diploma. Okay, Nay? Salamat po, sir and ma'am. Walang anuman po, Nay. Salamat po, Nay, sa pagpunta. Okay. Magandang hapon po, Nay. Magandang hapon din po. Okay. Thank you. Alright, at ang bahagi pong ito ay niyatid sa inyo ng Prostamen. Prostamen Herbal Dietary Supplement for Men, 3K Battery, Dare to Compare. At ng J&T Monoblock Tables and Chairs, tried and tested ang Tibay, Pambansang Plasticware, J&T. At isa pang panawagan dito si Bernie Galindez, ito okay naman, nakaiwan ng wallet naman na sling bag at cellphone andoon. May pera siyang 35,000 pesos. Huling nakita daw kasi parang na-snatch to idol. Madaling naku araw, July 7, sa isang barko, nasakay siya ng barko ng Montenegro del Rosario galing Batangas Port, papuntang Odiongan, Romblon, Tablas. 2 a.m. ng umaga, kaya siya po ay nananawagan kung maibabalik pa kahit daw po yung cellphone. At yung... Okay. Yung, ano nga, Odette, oh, nasaan na yung mga SG na gusto ng refund? Na-compute na ba? O baka million yung, baka million-million yung i-refund nila. Hindi nila ma-compute-compute pa kung magkano talaga ma-refund. So, kung magkano lang yung nakaltas, yeah, yun dapat naman lang talaga. Dapat lang. Iba, hindi talaga yung buong kasi yan ang gusto natin dito, Ninis. Di ba? Pag umupo kayo na dito sa amin, kumpleto na yung mga papeles nyo, nandyan na yung amount. Para pag sinabi natin doon sa sinisingil ninyo, eh, diretsuhan agad with the receipt, backup by the receipt, na ito yung amount, ito yung bibigyan yung refund. Ganun yun. Oo. Huwag yung magkukwentahan pa tayo dito kasi ganito yun eh. Kasi hindi pwedeng kasi ganun. Walang payslip. Di na, kasi ganito. Wala yung huwag kasi. Sabi nyo agad, ito po yung amount, 2,000, ito po yung resibo. Okay, yun ang sabihin natin sa sinisingil. 2,000, ito yung resibo. Bigay mo? Hindi. Hindi. Ay, sarado kayo. Ibibigay nyo? Hindi. Bibigay so may kwenta po na kayo. May kwenta na. Ayan ang gusto natin. Okay. Nakangiti na sila. Wala nang kasi-kasi ha. Kailangan diretsuhan with papers. Yung exact yan amount na lang po. Exact ah, amount. Ninyo kay very good. Yan ang gusto natin. Ganon tayo dito. Walang paligoy-ligoy. Sige. Ito na lang kausapin. Sino? Ikaw ba? Nakaputi.
Okay. Baka mamaya magamit ng salitang kasi ayoko ha. Sir Ronel, take two. Maganda hapon sa iyo, Sir Ronel. Maganda hapon sa iyo, Sir Sean. Maganda hapon sa iyo, Sir Aline. Maganda hapon po. Spokesperson nila si Sir Ronel. Sir Ronel. Yes, sir. Kanina pa kayo nakikita ko nag-compute doon. O na-compute nyo na, dapat ma-compute. Yes, sir. Magkano? Nasa 2,000 po. 2,000? Yes, sir. Walang butal, eksakto? Wala po. Okay. Miss, sino may kausap natin kanina mag-refund? Si Apple Romano yung mag-refund. Si Apple Rehan. Romano? O, oh, ah, si Delphine pala. Si Rachel. Ma'am Rachel, magandang hapon. Ma'am Rachel? Yes, sir. Opo, 2,000 daw po. Darating kami dyan bukas at pakirifan na po yung 2,000. Ano po, may papeles naman sila ipapakita patunay doon sa kanilang sa kanilang sinasabi na eh, kayo po ay nagkakaltas ng ganoong amount. Okay? Sige, sir. Opo, opo. Good. Okay. Sige, ma'am. Darating kami. Salamat po, Ma'am Rachel. Ha. Magandang hapon po. Thank you rin, sir. Salamat po, Madam Apple Romano. Thank you po. Good afternoon po. Okay. O, di ba? 2,000 nasa kamay nyo na bukas. Okay, okay na sa inyo. Kayo ba'y nananghalian na? Yes, sir. Okay na. May bali, pamasa. Wala naman po talaga may problema kay Delphine, sir. Eh. Bali, ang pinakang ano lang namin dito si Rayjan. Kasi nagtapon kami po ng effort para sa PLTC na tinatawag nila tapos re-release lang so, kami. So, 2,000, okay na tayo doon? Yes, sir. Okay na po. Okay, doon. Sige. Ngayon, ano pang problema? Kay Rayjan po. Kay Rayjan naman? Opo. O, oh, sige. Ano yung problema niyo sa Rayjan? Bali, sir, kami bilang isang training no pay later, pinasok namin to para magkaroon po kami ng trabaho. Tama. So nangako sila na bibigyan nila kami ng license at makaka-duty kami. Okay. So sa mga first timers na kagaya ng mga kasama namin, kagaya namin, umasa po kami na ang hawak naming license is oh, pwedeng gamitin namin sa duty. Sa okay. Super 8 po kami naka-duty. Okay. So nung na-verify po nila, sila po yung pinapasok sa social kasi naka-type B po ako noong time na yun, wala nga po kaming pangalan sa loob ng social. So ang gusto namin sir mangyari, nagsayang kami ng panahon, oras, pera sa pabalik-balik na pagtitraining. Eh bakit nila kami binigay ng peking lisensya? Ang nagbigay ng peking lisensya itong si Apple Romano. Yes, sa Rayjan ko mismo po ko nakuha yung fake license na yan at Xerox pa. Ayaw nilang i-release yung original. Dahil marirelease daw po yung original na license ay since na fully paid na po kami sa kanila. Pero yung 2,000 yung marirefund yun. So wala tayong problema sa wala, pera. Wala po kami problema. Ang problema nyo lang dito sa Rayjan, bakit kayo pinagod? Yes po. Tama? Opo. Okay. Gustong pasira na lang natin. Ang ano ko na lang dyan, sir. Sir, dyan na naman tayo. Yan na naman tayo. Bumabalik na naman tayo sa... Hindi, sir. Pasira natin. Tama? O, sige po. Opo. Okay. Tawagan nyo mong sosya. Ganon, sir, eh, dito. Eh. Ayun kasi mga kasi... Diretso-diretso sa magpagsiko-siko. Opo. Mga security guard dapat parang sundalo din kayo diretso walang pasikot-sikot. Yes sir, yes sir. Tawagan mo yung sosya, pasara natin to. Miss Apple Romano, magandang hapon. Yes, sir. Sir, ma'am, kayo po ay nagbibigay ng mga peking papeles galing sa sosya. Paparating po namin sa sosya ito para kayo po ay mapasara. I-raid po kayo diyan. Reaction sir, po. Sir, ganito po. Kasi kahit saan naman po sir, pwede itakiin ng mga training certificate. Kaya nga po pinapaliwanag po kanina sir. On process pa lang po yan. Wala pa po kaming binibigay kahit anong lisensya. Saan nyo kinuha yung papers? Sa opisina po nila mismo. Sa Rayjan Security po. Sa Rayjan Security Training. Oh. Sa office po nila. Ma'am, galing po sa office ninyo yung papers na hawak-hawak nila. Peke po ito. Saan yung peke yung mga papeles? Okay. Diba? Xerox pa lang po yung inabot sa amin at ayaw po nilang ibigay yung original ng pangahawakan sa anak namin habang nasa duty kami. Tama. Okay. Sir, kasi po, kaya nga po Xerox lang po binigay dyan kasi ipag-process pa lang po naman po yung pinaka... Kaya nga po, kahit na Xerox po yan, ma'am, peke pa rin yung original niyan dahil wala nga pong record sa sosya. Yan po ang sinasabi nila. Yung lisensya po yan, sir, na hindi naman po galing sa amin. Yung certificate, galing sa amin. Pero ma'am, ito po. Pong galing, itong binigay niyong papeles sa kanila na supposed to be galing sa sosya, meron pang barcode, ma'am, opo, peke po ito. Kasi hindi nga po, wala po ito sa sosya. Nung i-check nila... Wala po ito sa sosya. So okay, ngayon, sir. Meron po kayo mga papeles dyan sa inyong tanggapan, namimigay po kayo ng mga peking papeles nang galing sa inyong tanggapan na pineke ninyo ha, mga papeles ng sosya at pwede kayong kasuhan ng sosya. Sir, hindi nga po galing sa amin yung mga temporary license po na yan na may mga barcode. Hindi po yan galing sa kanino amin. Kanino galing sir. Po ito? Hindi ko po alam po sinong nagbigay sa kanila. Baka ma'am, po sila yung recruiter po nila. Ma'am, kasasabi mo lang kanina, inamin mo lang kanina, nagaling to sa inyo, sir, kaya lang pinoprocess ano po, pa lang. Yung certificate lang po, yung mga may pangalan po namin Rayjan, yun po yung galing sa amin. Pero po yung
mga temporary na may barcode, wala naman po kaming ginagawang ganyan dito. Saka po si Ma'am Lai po yung recruiter nila kasi gusto po nila maka-duty agad yata ang mga gwardiya na yan. Kaya pinamimigyan po nila ng mga peke. Na-peke kayo? Yes, sir. Okay, maliwanag na yan. Anyway, mababalik naman sa inyo yung inyong pera, mga kinakaltas. Ipapasara na natin itong Rejan. Susumbong natin sosya, tama? Yes, sir. Ano pang gusto niyo mangyari? Mabalik po yung iba namin documents gaya ng diploma. Ah, okay. Sige. Miss Apple, ibalik po yung mga dokumento nila tulad ng mga diploma at kung ano pa. Tama po sa amin, sir, yan eh. Nakailay po yan lahat, sir. Ang amin lang po ay yun sa kanilang application form. Nasa kailay? Nasaan si Lai? Wala na po, hindi na po napapakita sa amin. Sila po, nakausap po yata nila yun eh. Nasaan si Lai? Sa Global Watch po yata sila, sir. Papalipat-lipat po kasi yung recruiter na yan, sir. Dahil yan po ginagawa niyan. Si atraso rin po sa amin yan, sir, sa totoo lang. Sino? Yung Lai po, si Ledrilay. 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 Ewan ko po. Dahil na Lai po ang pakilala niya sa amin dito. Figura. Ah, wala na po. Pati si Lai po hinahabol ninyo. Opo, pati kayo. Kasi yan nga po ginawa niya sa mga guardian na yan. Pinaminigyan po niya yata ng mga peke. Tapos kami po yung hinahabol ng mga guardian. Hindi naman po sa amin galing. Tapos kami po yung maiipit dun sa sosya. Hindi naman po sa amin galing yun. So wala po sa inyo yung mga dokumento nila ngayon? Wala po kayo mga NBI. Wala po. Application form lang po talaga na may picture nila. Yun lang po ang... So ang sinasabi niyo po, hawak-hawak po ngayon ni Lai yung kanilang mga papeles lahat tinakas? Lahat po, lahat po. Kasi yun ang sabi sa kanila yata. I-hold daw po niya yon hanggat hindi pa daw po nagsisingil yung 7-5 na usapan nila sa agency. Kanino po ibibigay supposed to be yung 7-5 sa inyo? Dapat po sa amin kasi kami po ang nag-training sa kanila. Ang nangyari po si Lai, naniningil na po pala siya ng sarili niya doon. Wala pa nga pong missing ko na ibigay sa amin yung agency, sir. Dahil wala rin naman po kami sisingilin dahil wala pa naman pong lisensya talaga. Okay, so inaamin mo, Sir Ronel, na wala pa silang sisingil sa inyo? Itong Rejan, tama? O yun din po sabi sa amin sa opisina ng Delphine na wala pa raw silang nakukuha. O, tama. So, ang problema nyo lang dito sa Rejan ay sapagkat pinagod kayo. Okay, sir, gumastos na din sir kami pabalik-balik baka exactly. Pag-training. At ang gusto nyo rin mangyari, din yung papeles nyo makuha nyo. Kaya lang ang papeles nyo tinakas na ngayon ni Lai. Ano pang sunod? Okay na. Okay. Sige. Nasa conference lang daw kasi si Nasa Pilosa. Conference si Sosya. So anyway, isusumbong pa rin natin sa Sosya yung sitwasyon para mag-imbestiga yung Sosya. It's up for Sosya para ma-determine kung talagang nagsasabi na totoo itong Rejan na sila, wala silang kinalaman kay Lai o talagang sila ay kasabat nila. Okay? Paparating natin ngayon nasa conference. Kanina pa tinatawagan si Miss si Colonel Usaan na nasa conference. Sir, pwede pa kaya kaming mag-process ng sa aming license kasi gusto pa namin mag-guard, halimbawa lang. Well, this time, dumiretso na po kayo sa Sosya. Yes, sir. Hindi na dapat kayo dumaan kung saan sa mga agency kasi naloko na ako kayo minsan. Huwag na ako kayo pumayag na maloko kayo for the second time around. Tutulungan po namin kayo, sir, sige, na dadaan kayo sa tamang proseso na hindi na kayo maloloko. Salamat. Isa po sa mga reporter namin ang i-assign po namin sa inyo na siyang mag-guide po sa inyo. Dumaan po kayo sa tamang proseso. Yes, sir. From start to finish. Yes, sir. Para makuha nyo po yung correct na lisensya. Yes, okay? Sir. Yes, sir. We will make sure na yes, kayo po yung maging corporate security guard nang hindi ho kayo naluloko. Yes, sir. Thank hindi you ho kayo nadal sa picture. Okay? I-assign mga clients sa isa sa mga reporter natin. Matulungan sila dun sa sosya mabigyan ng lisensya. Maraming okay, maraming salamat po. Sige, sir. Magandang hapon po. For the meantime, yung 2,000 ninyo, sasamahan pa rin namin kayo na makuha nyo yun. Thank you, sir. Pagkatapos dun sa makukuha nyo yung 2,000, sasamahan namin kayo sa sosya kay Colonel Usana para maumpisa na yung pag-process ng inyong mga lisensya para maging full-fledged security guard agad kayo. Maraming maraming salamat. Okay. Salamat, thank you, sir. Thank you. Mabuhay kayo. Magandang hapon. Budo ako sa inyo. Magandang hapon, sir. Okay. Alright, at may mga bisita ulit tayo dito si April Joy Mendoza at Cholo Ling para humingi ng tulong na makuha yung kanilang anak na nasa pangangalaga ng kanilang pinsan. At 2 years old yung bata. Okay. Kaya mababawi ito. 2 years old. Okay. Sige. All nasa the way from... Okay. Si Ma'am April Joy at saka si Ma'am... Si Mr. Cholo. Si Mr. Cholo. Okay. Magandang anak nila. Yung kanilang anak. Kanino pong anak? Magandang hapon sa iyo, Sir Cholo at Ma'am. Magandang hapon po. Anak niyo po. Magandang hapon po.
Okay. Nasaan po yung anak niyo, 2 years old? Nasa pinsan ko po, sa Pampanga. Bakit po napunta doon? Dahil binigay po ng magulang ko yung time na nag-away po kami. Nag-iwalay kami. Ano, nag-split kayo, yung anak ninyo, dinala po sa Pampanga? Opo. Dito kay Rosana Fontanilla. At sino po ito si Rosana Fontanilla? Pisa ko po. Okay. Ngayon, ang gusto niya na pong kuwanin, ayaw? Ayaw na po bigay. Ano na pong dahilan? Dahil ano daw po, binigay na ng magulang ko, parang pinaampon daw po. Pero dahilan lang po nila yung para ayaw. Eh, meron ba kayong pinirmahang papeles? Wala po. Na pinaampon ninyo, na dumaan sa DSWD? Wala po, sir. Wala. Tapos pinabinyagan po nila ng hindi po namin alam. Tapos iniba po nila yung pangalan sa kayong apelido po ng bata. Mm-hmm. Okay. Si Mr. Ben Dizon, sino po ito? Kapatid po ng pinsan ko, si Rosana Dizon. Mr. Ben Dizon, magandang hapon po, Sir Ben. Sir Ben? Sir Ben? Si Rafi Turfo po ito, Sir Ben, sa Radyo 5, sa Wanted sa Radyo. Mr. Dizon? Po. Si Rafi Turfo po ito, Mr. Dizon, sa Wanted sa Radyo. Kasama ko po si Nita Duran. Opo, opo, Sir Ben. Ano kasi may ginagawa ko, ha? Hindi, mabilis lang po ito, Sir Ben. Yung pong anak po nila, April at saka ni Cholo, gusto na pong kunin. Hindi pwede. Sa tingin ko siya hindi pwede. Hindi pwede. Gusto mo ba, sir, darating kami dyan kasama po yung CIDG? Mamimili kasi CIDG pa o NBI at kayo po ipuposasan ng kidnapping? Kahit na mapuposasan, lahat ng poses madikit pa sa akin. Wala akong kaba. Okay, sige po. Nangahamon po kayo, sir, ha? Galing sa inyong hamon na yan. O, bala ka. Okay, very good. Tawagan mo yung CIDG, Odette, makinig ka, sir, ha? Itong gusto ko yung hamunan, eh. Ito yung gusto ko. Oh, sige, sige. Tawagan yung MSWD. Ngayon tulpo. Opo, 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 sige. Tawagan mo, Odette, ngayon, dapat piniprepare nyo na. Darating po kami dyan, huwag kong kayo mag-alala. Yung hamon nyo po, sir, gustong-gusto po ng hamunan, Wala akong ginahamon, wala akong ginahamon. Pero, sir, gusto ko lang malaman, sir, bakit ayaw nyo po ibigay? Bakit? Sino to? Sir, bakit ayaw nyo po ibigay, Sir Ben? Hello? Sino to? Si Rafi Tulfo po, ma'am. Bakit? Ayaw nyo, ano ba? Bakit ayaw nyo po ibigay yung anak nila? Eh, bakit kinuha ba namin sa kanila yan? Hindi mo ba alam yung ano? Hindi namin kinuha yan dyan. Paano po napunta sa inyo? Dinala yan dito pamangkin ko yan. Ay, apo ko sa pamangkin yan. Kaya nga po. Hindi so, namin kinuha yan. Kaya nga po. Dinala dito. Wala rin pambiling gatas. Tama po. Dinala dyan sa inyo. Ngayon, ma'am, meron ba kayong adoption papers? Ha? Meron ba kayong adoption papers na magpapatunay? Gumagawa ba pa ng gulo? Gumagawa pa ba sila ng gulo? Yes, ma'am. Gumagawa ako ng gulo. Ako po, si Rafi Turpo, gumagawa ng gulo. Kinukup namin yan dahil wala silang pambiling gatas. Kaya kinukup namin yan. Okay. So, wala ho kayong papeles galing po sa korte o galing po sa... Gumagawa pa ng gulo. Gumagawa po ako ng gulo. Tutu, ma'am. Tama kayo. Gumagawa ako ng gulo. Kasi po... Anong problema? Hindi naman namin kinuha yan dito. Dinalo dito. Kaya nga po, ma'am, ma'am, gumagawa po ako ng gulo kasi nga po, kung hindi kayo makapagpaliwanag na maayos, wala kayo may pakitang papeles, talagang gulo pong mangyari dyan. Magkakagulo papuntayin po talaga. Papuntayin nyo rito, papuntayin nyo yung ama nito at saka yung ano rito. Kaya nga po, ang tanong ko nga po sa inyo, Mama Dam, kung meron ba kayong papeles, adoption wala papers. Walang papeles dahil nga, dinala nga dito yan, okay. Wala nga pambiling gata. Exactly. Kung wala po kayong papeles, galing po sa korte, ibig sabihin, yung pong bata, hindi po talaga legal na dapat napunta sa inyo. Siyo namin kinuha yan dyan, dinala dito yan. Exactly. Ngayon, kung yan ay dinala sa inyo, pwede na po kunin dyan sa inyo. Kasi nga po, wala kang pinanghawakang papeles. Aba, hindi naman basta-basta kukunin po. Ay, basta-basta. Pwedeng-pwede, ma'am. Basta-basta makukuha po namin. Maraming nangagastos na dito. Tututusin. Sige po. Kahit na po nakagastos na po kayo ng 1 million. Isama niyo po dito yung tatay nito at yung nanay nito. Dali niyo rito. Sige. Okay. Sige, mag-usap mo. Bigyan ko kayo ng pagkakataon na makapag-usap kayo. Tiyahin versus pamangkin. Sige, usap po kayo. Dalin mo dito. Sandali, ma'am. Mag-usap muna kayo. Sino bang blood relative? Ikaw? Pamangkin ko po yan. Ikaw magpag-usap. Sige, ikaw ang blood relative. Sige, usap kayo. Hello. Sige. Tita Det.
pala dito yan. Kukunin daw po sana namin yung bata para maalagaan na po namin. Sino yan? Sino yan? Si Cholo po, si Cholo. Si Cholo, pumunta ka rito, Cholo. Hindi basta-basta kukunin, pumunta ka dito. Huwag kayong gumagawa ng gulo kasi pumunta po kami dyan, hindi naman po binibigay. Dinaladalan nyo dito yan. Basta na lang kayo kumukuha. Pag pumupunta po kami dyan, hindi naman po kasi nabibigay yung bata eh. Pumunta ka nga dito. Hindi nga basta-basta maibibigay. Inati, makatay mo na itong bata noon pa, di ba? Ikaw, dahil nga tubig ang pinainom mo. Sumapakay mo na daw. Pumunta ka nga dito. Pumunta ka dito. Sige, makukuha natin yan, pero gusto kong magsalita ka. Tita, kayo nagagalit, ha? Oh, hindi kami nagagalit, pero pumunta kayo dito. Eh, ganun at ganun tayo mo nang sasabihin niya sa akin, eh. Binigay sa inyo yung bata, wala kami doon. Oh, ngayon eh. Ibig sabihin, hindi kami pumapayag at hindi nagpaalam yung magulang ni Cholo na ibibigay niya rin yung bata. Ngayon, kukunin nyo na. Ha? Basta tita, basta nyo na lang kukunin. Noong una palang kinukuha ko yung bata, ayaw niyo ibigay na halos nung umiyak ako sa inyo, ayaw niyo ibigay sa akin. Kaya kinukuha, pinapatay niyo na. Pareho kayong adik, magkasawa. May ebidensya kayo, tita. May mga trabaho kayo. May trabaho ka ba? Anong trabaho mo, sir? Nagbabae yung cell po. Ikaw? Wala. Ikaw ba yung cell? Pumunta ka dito. Hindi, wala pong katotohanan siya sabi. Ayaw lang po talaga nila ibigay. Sandali lang, makinig ka, mama. Miss Irish Biliwang, City Social Welfare Officer, San Fernando, Pampanga. Ma'am Irish, magandang hapon. Opo, magandang hapon po. Si Rafi Tulfo po ito sa radio. Ma'am, andito po itong si Mr. and Mrs. Cholo and April Mendoza. Taga saan po sila? Taga Pampanga po sila. Saan pong part ng Pampanga? Pero ma'am, ikikwento ko lang sa inyo yung sitwasyon. Ma'am, ano po? Saan part po ng Pampanga? Ma'am, ikikwento ko lang po muna sa inyo yung sitwasyon, ma'am. Yung pong anak nila, dinala po ng kanilang nanay sa Tiyahin. Saan po sa San Fernando? Sa may, ano po, sa may San Fernando di po mismo, ano? Opo, malapit po sa SM. Malapit po sa SM. Ito pong sitwasyon, kailangan po namin ng tulong ninyo. Kasi po, inaamin po mismo nitong mga Tiyahin, nakausap po namin sa telepono, wala ho silang papeles na magpapatunay na yung anak po nitong dalawa nandito sa amin, na pina-adapt po nila yung bata, wala po. Walang adoption paper. Walang adoption paper. Opo, pero ayaw pong ibigay nitong Tiyahin kasi magkapatayan na raw po. Kasi nga raw po, ang karapatan nila lamang, ang meron silang karapatan sapagkat ito raw pong dalawang nandito sa amin, tatay, nanay, wala raw kasing trabaho kaya sila raw dapat ang may karapatan sa bata. Opo. Pero ito pong dalawa, may trabaho po ito. Kaya napunta po yung bata dito sa magtiyahin, sa mga tiyahin at uncle at auntie sapagkat ibinigay po nung nanay. Hindi po yung nanay dito. Yung lola po ang nagbigay, tama? Nanay ko po. Yung nanay po nitong si Mr. Cholo Mendoza. Yung nanay binigay po kay Cholo. Hindi, yung nanay po ni Cholo, yung mother po ni Cholo, ibinigay po sa mga tiyahin. Yung baby nila. Opo, pero wala pong pinanghawakan na papeles galing sa MSWD o galing po sa korte. Sandali lang po. Opo. Ang hirap po natin nag-uusap. Punta na lang po ako sa office. Kaya nga po. Nagre-rescue po tayo ng bata. Opo. Dapat alam po anong barangay siya. Alam po anong barangay. Anong barangay ito? Sa pagpasok po ng San Fernando, alam ko na po papunta rin. Pero sa may SM po malapit. Malapit lang po sa SM. Ma'am, malapit po sa SM. San Fernando. Ang SM may Mexico yan. Ano po? May part ng Mexico. Ah. Okay. Sige, anyway, hanap na lang po kami ng kung ano po yung malapit, kung ano po yung may sakop na MSWD. Doon lang po kami pupunta. Ano po? Hindi po, pwede po sa San Fernando. Meron akong social worker. Ah, sige. Nandiyan po si Tess. Ah, sige, sige. Si Tess, kukunin yung pangalan. Oh, sige, ganun po ang gagawin namin. Hanapin po namin kung sino talagang may sakop doon. Pupunta po kami kasama po yung mga police. Salamat po, Madam Irish. Opo, sige po, sige. Ganun po. Hindi, ako sa Fernando, punta kay Kates. Kates, opo, opo. O kaya kung nandiyan yung head ng operation, si Canet ang pangalan. Cadet. Canet po, Canet. Opo. O, sige po. Sige. Maraming salamat po, ma'am, ha? City Hall. Opo, opo. O, sige po, sige. Salamat. Magandang hapon po, Madam. Magandang hapon din po, sige po. Okay. Odette and Carol, so paki-ready nyo yung chief of police kung San Fernando, kung ano man yung lugar, ano? O, sige. So,
Sir Cholo, Ma'am April, sinisiguro ko sa inyo, itaga nyo sa bato, mapupunta sa inyo mga anak nyo. Kasi kasama natin yung MSWD, kasama natin yung PNP, kasama natin yung barangay, kukunin natin yung bata at saayos sa gusto nila. Kapag pumalag mga ito, puposasan po sila. Okay? Dahil wala naman silang hawak na papeles, kidnapping ang ipopo, ang ikakaso natin sa kanila. Nakikinig ho kayo? Ma'am? Tiyahin? Nandiyan pa ba? Si Ben ang gusto kong makausap eh. Mr. Ben Dizon! Yuhu! Mr. Dizon! Hindi, Odette, nawala na ba? Ah, binabana na. Sige, ganito pong gagawin natin. Ano ba ngayon? Wednesday ngayon. Wednesday. Friday, pupunta natin. Okay? Meron kayong hawak na birth certificate? Opo, meron po. Good, good. Kailanganin po natin yan. Colonel Roland Agohog, Chief of Police ng San Fernando, Pampanga. Magandang hapon po, Colonel, sir. Colonel? Yes, sir. Yes, sir. Sir Rapi. Opo, good afternoon, sir. Good afternoon po, sir. Sir, darating po kami dyan. Kasama po yung MSWD at saka yung barangay. Hingi lang po kami ng police assistance kasi meron po kaming, meron tayong kukuning bata sa San Fernando, Pampanga. Yes, sir. Yes, sir. Opo. Yes, sir. No problem, sir. Ah, sige po. Salamat po, Colonel, ha. Yes, sir. Ang number, sir, ito number niya, sir. Opo, opo. Ito po yung number namin. Darating po kami yung Colonel Friday. Thank you po, Colonel. Friday, sir. Dating nyo. Opo, Friday po. Sige. Ah, sige, sir. Mag-ano ako, sir. Thank you po, Colonel. Yes, sir. Thank you, sir. Thank you. Okay. Yes. Mr. Ben Dizon. Sino? Opo. Darating na po kami dyan kasi naghamon ka kanina. Papatulong ko po yung hamon ninyo. Darating po kami dyan kasama po si Colonel Roland Agohog. Hello. Opo. Hello, sino to? Si Rafi Tulfo po ulit. Ano ginamon ko sa'yo? Ayusin mo yung salita mo. Hindi, kasi sabi mo, eh, pumunta ako, kahit na magdala ako, batalyon, police, NBI. Wala ko sinabing ganyan, ikaw nagsabi. Balimbing kay ata. Anong balimbing, sir? Sir, ganito na lang, paiksi natin. Darating po kami dyan, mapapahiya ka, sir. Kapag hindi mo binigay, papuposasan ka namin, sir. Promise. Sige. Okay. In the end, sir, mapapahiya ka kasi kahit anong pagmamatigas mo, ano yung ba? Baby mapupunta po dito sa mag-asawa. Oh, ngayon, bakit na lang kayo basta-basta magpapunas? Ba't ang problema? Sabihin niyo muna sana kung ano yung dapat malaman muna kung bakit nakarating yung bata rito. Ano pa man yung circumstances, madam, ang importante po, ma'am, wala po kayong adoption papers. Walang, hindi nga namin nga kinuha yan dyan. Dinala nga okay. Dito yung bata. Good. So kung wala ko kayong adoption papers, ibig sabihin, wala ko kayong legal na karapatan na para magmatigas ang kininyong bata. Oh, hindi naman. Oh, bakit eh? Kasi nga, dinala nga dito yan. Wala na silang pambiling gatas. Kaya nga po, wala nga po silang pambili ng gatas. Kaya nga po, totoo yan. Sabihin na po natin, totoo nga po yan. Pero ma'am, ngayon may pambili na sila ng gatas at gusto nila kunin yung bata, kailangan po maibigay nyo na. Oh, basta na lang nila kukunin. Opo, opo. Basta na lang kukunin. Opo, ganun talaga, sir. Ma'am. O, bayaran nila lahat ng gastos ng bata kung kukunin nila. Basta na lang po namin kukunin. Kasama po kami. Basta na lang namin kukunin. Eh, maano kayo? Hindi nyo nun alam kung anong... Alam ko na po. Ito, ma'am. Basta na lang po namin kukunin. Pakisabi po kay Ben Dizon. Basta na lang kunin ko yung bata. Sino ba to? Sino to? Sino to? Si Rafi Tulfo po, ma'am. Ah, Rafi Tulfo. Opo, ma'am. Okay. Oh. Opo. Darating po kami dyan, ma'am. Wala po kayong magagawa. Pasensya na lang po, ma'am. Ibigay na lang ang gastos, ma'am, ng bata. Mabuti pa. Ay, mas lalong hindi po pwede mangyari. Kasi pag nangyari po yan, ma'am, hihingi kayo ng gastos kapalit ng bata, hihingi kayo ng pera kapalit ng ibibigay ng bata, abay, kidnap po ransom po yan, ma'am. Eh, hindi nga namin nakinuha nga yan dyan, sir, dinala dito yan, eh. Anyway, ma'am, Dinala ng lolo niya nagdala okay, dito. Okay, sige. Sabihin na po natin, ganun na nga po yung nangyari. Tapos yung mag-asawa, nagpunta na rin dito yan. Talagang, opo. Kasi nga wala silang pambiling gatas, kaya dinala na napunta dito yung bata. Sabihin ko muna. O, sige. Napapabayaan daw kasi yan. Binabalot na nga, pinapatay na ng tatay nga yan eh. Binabalot na ng kumot daw yun. Sinabi nung bayaw ko eh, yung wala asawa na kapatid ko. Binabalot na po ng kumot, pinapatay nga. Wala nang pambiling gatas. Sabihin ko muna, sir, ano, sir? Sige po. Yung parang sige. Anako na yung sir, okay. Kasi pareho naman, para maunawaan nyo ng sir. Kaya sige, hindi sige. Naman po namin kinuha, sir, yan dyan. Okay. Kasi ngayon, sige dinala po nila dito yung lolo, sige. At saka yung
yung lola, dinala ho dito yan, yung bata. Sige, ganun na nga po halimbawa nangyari. Totoo po yung sinasabi ninyo. Naniniwala na po ako. Pero still, ma'am, wala pa rin ho kayong karapatan na para hindi po ibigay yung bata na ngayon po ay kinukuha na nila. Nag-guess nyo po? Maliban na lamang po, ma'am, kung meron po kayong papeles, adoption papers, na magpapatunay na yan po ay adopted ninyo at dumaan na po sa proseso, dumaan na po sa korte. Wala ho kayong ganung papeles, di ba? Hintayin nyo na lang muna yung anak ko, lalaki, tsaka yung nanay, yung ano nito, no, yung nag-aalaga, no? Yung anak kong babae na po. Hindi lang po yung anak nyo. Gusto nyo po, ma'am, kasama po yung barangay. Isama nyo po dyan. Mag-usap na lang kayo, no? Mamaya na darating na, no? Walang problema. Sige po. Sige. Oo, salamat po. Ma'am, pakisabi kay Mr. Ben Dizon, mapapahiya ho siya. Pagdating ho namin dyan, pag hindi niya ibibigay ang bata, mapupusasan po siya. Ba, hindi yung pwede yun. Hindi, pwede yun. Pwede yun. Akong bahala. Bakit? Akong bahala. Nakaredy na po yung posas. Ano bang size ng kamay ni Mr. Dizon? Ano bang size ng ano niya, ng wrist? Hindi ko alam. Basta hintay niyo na lang yung anak ko, no? Oo. Mag-usap na lang kayo. Kasi kung hindi, wala magkasyang posa sa kanya, magdadala po ako ng ano, ng yantok na pantali po sa kamay ni Mr. Dizon. Kaya nga ho, napunta dito yan. Paliwanag ko muna. Atik nga kasi po yung tatay, pinapatay na po yan. Yung bata, kaya napunta dito. Wala po kami ng time na yun eh. Umalis po kami, nag-away po kami. Pinamigay ng nanay ko po. Kung okay gumagawa pa pala sila ng gulong. Okay na, okay na, okay na. Sige, pakisabi lang ko yung Mr. Dizon, mama, yung kanyang kamay, kung anong sukat ng kamay niya para mag-ready kami ng posas na magkasya sa kamay niya. Ano po? Dadaling nyo sa ganun. Nananakot pa kayo? Hindi ako nananakot. Kasi ang sinasabi ko lang po, kung halimbawa pumalak si Mr. Dizon, nagmatigas siya, puposasan siya. Ngayon, at kakasuhan siya ng kidnapping, lalo pat nagsabi ka na pag walang binigay na perang panggastos na nagastos ninyo, hindi niyo ibibigay ang bata, edi parang kidnap po ransom na yan. Ang ibig sabihin niyo, i-send niyo muna yung anak ko lalaki na po. Opo. Mag-usap na lang kayo, no? Hindi po. Mag-uusap na lang po kayo pagkasama na ho yung barangay dyan, kasama po yung MSW at saka police. Salamat po, ma'am, ha? Sige. Sige, salamat din po. Maganda hapon po, madam. Bigla-bigla kayong... Ang pabigla-bigla po yung mister ninyo. Ang kamay mo. Ano po? Salbahe yun, salbahe. Okay, sige po. Salbahe na po kung salbahe. Talagang salbahe ako. Salbahe ako ng 10 beses kung salbahe po yung kausap ko tulad po ni Mr. Dizon. Okay? Sige po. Pakisabi kay Mr. Dizon, kung salbahe siya, salbahe ako ng 1,000 beses. Okay? Sa ngalan po ng justisya. Alright? Sige po. Okay na po yan, ma'am, sir. Pakiready lang po yung birth certificate. Okay? Schedule po natin Friday, darating tayo doon sa kanilang lugar, wala silang magagawa. Okay. Sige. Salamat po. Salamat po. Alright, at hanap mo ba ay honest at magalang na driver, malinis at bagong masasakyan? Mag-Grab ka na dito, siguradong safe at komportable ang biyahe mo sa Grab. At ang bahagi rin pong ito ay atid sa inyo ng Pingping's Lechon, ang masarap, malutong at laging bagong lechon. At sa mga kaibigan naman po natin na bus driver, jeepney driver, tricycle driver at taxi driver, may solusyon na tayo sa madalas na pagkapagod dulot ng pagpupuyat sa pasahero. Sada, subukan at uminom ng Robust Energy Capsule. Wala po itong caffeine, kaya siguradong safe. Ito po ay mabibili sa convenience stores and other leading drugstores and supermarkets nationwide. At mga kapatid, ang Organic Acai Berry po ay tumutulong para lumakas ang ating katawan at maprotektahan ang immune system laban sa sakit. Organic Acai Berry, all-natural, nutritious premium health drink from the Amazon rainforest of Brazil. Organic Acai Berry, it's not just a drink, it's a lifestyle. Available na po ito sa 946 ml and 473 ml bottles and freeze-dried acai capsule. Mabibili po ito sa lahat ng mga leading drugstores nationwide. Philippine Standard Time, alas 3:38 ng hapon at katikati sa balat dulot ng fungi. Ang problema mo, may gamot na solusyon na para sa iyo ang Fungisol. Uulitin ko, Fungisol, kaya wag nang magdusa sa makating problema tulad ng eczema, mahapding hadhad, mabawang alipunga, kumakalat na anan at buni, nasisirang koko, delsonel, fungus, kaya gamot sa fungi ang hanap, Fungisol na ang solusyon. At para naman po sa mabahong paa, mabawang kilikili, genital odor at panglinis
sa maduming mukha. Meron naman po tayong fungi na sabon na pang-iwas sa mabahong amoy sa katawan at panghilamos sa mukha. For inquiries, call or text Fungizol Hotline 0917-580-9035. Ang Fungizol at fungi na sabon ay mabibili sa mga butika. Benzoic acid and salicylic acid is the generic name of Fungizol. If symptoms persist, consult your doctor. Magbabalik ang paborito mong programa pagkatapos ng ilang paalala dito sa Radyo 5 92.3 News FM. Bagot ka na ba sa traffic? Eh, sa mataas na presyo ng gasolina, kapit lang mga kapatid. Kumapit ka sa Clean Fuel. Dito, garantisado mura na, malinis pa. Hindi lang ito auto LPG, may diesel at gasoline din. Premium 95 octane at Euro 4 ito. Kaya siguradong quality. At ang service, the best. Well-trained ang mga staff. May canteen, libreng tulugan at paliguan din. Kaya ikaw at ang auto mo, ipaalaga ang Clean Fuel muna. Open 24 hours. Clean Fuel, quality fuel for less. Ang oras 3:39 ng hapon. Oras sa Radyo 5 ay hatid sa inyo ng Fungizol. Katikati sa balat dulot ng fungi, i-Fungizol mo. Huwag bibitiw, magbabalik agad ang paborito mong programa pagkatapos ng Action News Update mula sa Radyo 5, 92.3 News FM. Ang Action News Update ay hatid sa inyo ng Fujidenzo. Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving features in all our products. So choose wisely. Choose Fujidenzo. Fujidenzo is available in all leading appliance stores nationwide. Fujidenzo, quality above all. Radyo 5, 92.3 News FM. Balita, aksyon, aksyon, aksyon. News Update. Ang oras 3:40 ng hapon. Narito mga balitang hatid ng Radyo 5. Kalaboso ang dalawang lalaking sakay ng motorsiklo matapos silang mahuli ng mga otoridad sa Oplan Sita sa Barangay Rizal, Makati. Sinita ang dalawa dahil wala silang suot na helmet pero nadiskubre na Makati PNP na may tangan-tangan silang shabu na kanila sanang ide-deliver. Kinilala ang dalawang pinaghihinala ang drug courier na sina Jovito Taliedo, 22 anyos at isang menor de edad na kinilala lamang sa tawag na Rodolfo. Sa ibang balita, pinaiimbestigahan na ng Department of Justice sa National Bureau of Investigation ang insidente ng pananaksak sa New Bilibid Prisons noong Lunes. Inatasan ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre si NBI Director Dante Giran na bumuo ng Parallel Fact-Finding Investigation Team. Matatanda ang napatay sa pananaksak sa maximum compound sa Bilibid ang inmate na si Efren Ventura. Agad namang pinasusumite ni Aguirre ang NBI ng Initial Investigation Report. Philippine Standard Time 3:41 ng hapon. At yan ang mga balita mula sa Radyo 592.3 News FM. Jessica David, saan man kailanman kapatid, higit sa balita, aksyon. Aksyon! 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 News Update! Ang Aksyon News Update ay inihatid sa inyo ng Fujidenzo. Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving features in all our products. So choose wisely. Choose Fujidenzo. Fujidenzo is available in all leading appliance stores nationwide. Fujidenzo, quality above all. Ang CDO Carne Norte, kisado, malasa. Sa konting diskarte, malayo nararating. Pwedeng ipagsahog sa iba't ibang lutuin. Gaya ng spaghetti, fried rice, sopas, chop suey, omelette, tortang talong, lumpia. Aba, madish, karte. Iba pa rin talaga pag mabango at makarni ang ulam. Kanton, bopi, sisig, meatballs. Lahat yan kayang diskartehan ng CDO Carne Norte. Ang galing talaga ng CDO Carne Norte. Ang secret sahog ng ma'am na madish karte. Philippine Standard Time 3:42 ng hapon. Oras sa Radyo 5 ay hatid sa inyo ng Fujidenzo. Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving features in all our products. So choose wisely. Choose Fujidenzo. Fujidenzo is available in all leading appliance stores nationwide. Fujidenzo, quality above all. Pa
paalala. Ang Organic Acai Berry Premium Blend ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa namang uri ng sakit. Ano, kumusta? Hala, pagod ka na? Kaya mo pa ba? Nako, mukhang wala ka ng energy. Kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo, mag-Robust Energy Capsule. Robust Energy Capsule, gawa ng ETC Healthcare. Tiwala ako dito. Subukan mo. Manny Pacquiao po para sa Robust Energy Capsule. Ang Robust Energy Capsule ay mabibili sa halagang 15 pesos SRP per capsule. Available in all Mercury Drug and all other leading drug stores nationwide. Robust Energy Capsule. Ilabas ng lakas! Caffeine-free ito! Made by ETC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust Energy Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Pagsikto. Bravo! Food supplement for men! Masarap ang buhay. Ito doong arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tulad ka ba sa isang kotse na may depektibong kable? Hindi maaasahan! Ito'y maging dahilan sa pagkawala ng ganat kasiyahan sa relasyon at tiwala sa sarili. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo Food Supplement for Men. Ang bagsik mo! Paano ba gamitin ang fungisol? Una, hugasan ang apektadong bahagi ng balat. Pangalawa, ipatak ang fungisol sa cotton buds. Pangatlo, ipahid ang cotton buds na may fungisol sa apektadong bahagi. At pang-apat, patuyuin ito ng mabuti. Tandaan, gawin ang pag-apply ng fungisol 2 beses sa isang araw, sa umaga at sa gabi hanggang ito ay gumaling. Fungisol Hotline 0917-580-9035. Ang fungisol ay mabibilis ha? Mercury Drug, South Star Drug, TGP, Rose Pharmacy, Generica, at sa iba pa mga butika. Salicylic acid plus benzoic acid is the generic name of fungisol. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kapatid, si Rafi Tulfo po ito. May mahalaga po akong sasabihin sa inyo. Katik-katik sa balat dulot ng fungi ang problema mo. May gamot na solusyon na para sa iyo. Fungisol. Ulitin ko ha. Fungisol. Fungisol. Kaya huwag na magdusa sa makating problema. Gaya ng eczema, mahapding had-had, mabahong alipunga, kumakalat na an-an at buni, nasisirang kuko dahil sa nail fungus. Kaya gamot sa fungi ang hanap, fungisol na solusyon. I repeat, gamot na solusyon, skin cure, fungisol. For inquiries, call or text fungisol hotline 0925-584-5999. Ang fungisol ay mabibili sa mga Mercury drugstores at butika. Benzoic acid and salicylic acid is the generic name of fungisol. If symptoms persist, consult your doctor. Marami nang natulungan sa galing at bisa ng iBerry. Isa na dito si Emma Uy. Siyempre, gawain ng guro. And dati-dati, nagsasalamin ka talaga. Lalo na kung gagawa ka ng mga grades, ganyan. Ang iBerry. Protektado ka upang iwasan ang pagkakaroon ng katarata, pterygium, at astigmatism. Pero nung nag-take na talaga ako ng iBerry, sabi ko doon po nalaman talaga na, maganda pala talaga ito. Hindi na ako yung sabi mo na kailangan pag sulat ka, susot ka eyeglasses. Ngayon, hindi na. Kaya sabi ko, thank you talaga sa iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. For inquiries, dial 0920-585-8415. Mga tol, naghahanap ba kayo ng dagdag kita? May nakausap akong driver ng Grab. Aba, okay pa lang kita sa pagmamaneho. Ito pa, siya ang bahala kung anong oras siya bibiyahe. Pwedeng full-time o part-time. Hawak mo talaga ang oras mo dito. Nakakatuwa din kasi, malinis at bago rin ang mga sasakyan sa Grab. Kaya sa mga nakikinig dyan ngayon, kung nagmamaneho kayo at naghahanap kayo ng dagdag kita, subukan nyo mag-Grab. Kaasenso mo ang Grab sa buhay. Kaibigan, usap tayo. May fungi na problema ka ba? Tulad ng makating kuni. Mahabding had-had. Nasisirang kuko dahil sa nail fungus. Mabahong halipunga. Dumadaming eksema. Ew. Kaibigan, ifungisol mo. Basta fungi na problema, ifungisol mo! Fungisol Hotline 0917-580-9035. Ang fungisol ay mabibilis ha? Mercury Drug, South Star Drug, TGP, Rose Pharmacy, Generica, at sa iba pa mga butika. Salicylic acid plus benzoic acid is the generic name of fungisol. If symptoms persist, consult your doctor.
Appliances are long-term investments, so it's very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances for your home or business? At Fujidenzo, we'll let the quality of our home and commercial appliances speak for itself. With some of the biggest companies trusting Fujidenzo in their day-to-day operations, you will see the difference when you choose Fujidenzo for your home or business. Fujidenzo, quality above all. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Pagsik to. Bravo! Food supplement for men! Masarap ang buhay. Ito do ang arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tulad ka ba sa isang kotse na may depektibong kable? Hindi maaasahan. Ito'y maging dahilan sa pagkawala ng gana't kasiyahan sa relasyon at tiwala sa sarili. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo Food Supplement for Men. Ang bagsik mo! Kami na pong bahala pagdating sa Big Soto po, para hindi basta-basta ang ulam na uwi, pag Chooks to go, masarap kahit walang sos. O mga misis at mister, alam naman natin kung gaano kayo kabusy. Busy na nga sa trabaho, hirap pa sa commute. Di sa lahat ng oras makakapagluto kayo ng ulam para sa pamilya. Pero don't worry, dahil sa mga oras na wala na kayong oras magluto, Chooks to go na ang bahala sa ulam. Nandyan lang ang Chooks to go, maaring malapit sa bahay nyo, nasa kanto, o nasa mga pampublikong terminal. Kaya kapag wala ng oras, tandaan, huwag mag-uwi ng ulam na basta-basta. Mag-uwi ka ng Chooks to go, ang lechong manok na masarap kahit walang sauce. At ang ulam na uwi na di basta-basta. Tag-ulan, iwasan ang nagpapawis na pader, natutuklap na pintura, at nagmamapang kisame. Mag-Super Thoro Seal, ang cementitious waterproofing na subok sa firewalls, basements, CR. Safe at non-toxic, kaya pwede din sa swimming pools, fish ponds, at concrete water tanks. Basta konkreto, i-Thoro Seal mo. Walang tagas, walang tuklap, no bad jobs. Over 100 years of waterproofing experience. Mula sa Jardine Distribution. Cementitious Waterproofing Super ThoroSeal. No back jobs. Piliin ang ThoroSeal White para sa inyong firewall para naka-waterproof na, may white finish pa. Para mas enjoy mo ang sweet life, dapat balance ang buhay mo. Kaya minsan okay lang maging bitter. Tulad ng palaya na makakatulong sa pagkontrol ng iyong blood sugar level. Parang Bitter Go, tumutulong sa pagkontrol ng iyong blood sugar level. Ang Bitter Go ay may sangkap na ampalaya, luyang dilaw, banaba, at samahan mo pa ng garlic. O di ba? Araw-arawin ang pag-inom ng Bitter Go sa abot kayang halaga na 750 per capsule. Go na go with Bitter Go! Ang Bitter Go ay mabibili sa Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Bitter Go ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hinahanap niyo ba'y bateryang matibay? Tunay na pang matagalan. Salubungin ang pagdating sa sasakyan mo ng 3K battery. I-start agad. Talagang maasahan. Iwas tirik. Iwas multa. Iwas hold up pa sa daan. Totoong kasangga sa araw-araw na hanap buhay. Kaya, mga pare ko, magpalit ka na ng kaibigan. 3K battery. Walang iwanan. Dare to compare. Anumang araw, i-Sabado nights na. Mag San Miguel Pilsa na. Sarap ng uri, sarap ng totoo. Siyempre, anumang araw, i-Sabado na. I-Sabado nights. Drink responsibly. Marami nang natulungan sa galing at bisa ng iBerry. Isa na dito si Emma Uy.
Siyempre, gawain ng guro yung dati-dati. Nagsasalamin ka talaga. Lalo na kung gagawa ka ng mga grades, ganyan. Ang iBerry. Protektado ka upang iwasan ang pagkakaroon ng katarata, pterygium, at astigmatism. Pero nung nag-take na talaga ako ng iBerry, sabi ko doon ko nalaman talaga na, maganda pala talaga ito. Hindi na ako yung sabi mo na kailangan pag sulat ka, suot ka eyeglasses. Ngayon, hindi na. Kaya sabi ko, thank you talaga sa iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. For inquiries, dial 0920-585-8415. Mga kapatid, si Raffy Tulfo po ito. May mahalaga po akong sasabihin sa inyo. Katik-katik sa balat dulot ng fungi ang problema mo. May gamot na solusyon na para sa iyo. Fungisol. Ulitin ko ha. Fungisol. Fungisol. Kaya huwag na magdusa sa makating problema. Gaya ng eczema, mahapding hadhad, mabahong alipunga, kumakalat na an-an at buni, nasisirang kuko dahil sa nail fungus. Kaya gamot sa fungi ang hanap, Fungisol na solusyon. I repeat, gamot na solusyon, skin cure, Fungisol. For inquiries, call or text Fungisol Hotline, 0925-584-5999. Ang Fungisol ay mabibili sa mga Mercury drugstores at butika. Benzoic acid and salicylic acid is the generic name of Fungisol. If symptoms persist, consult your doctor. Gaano tatagal ang ilaw mo? 3 months? 6 months? Kapag yan lang ang kaya ng ilaw mo, that's a bad idea. Dapat up to 10 years. Omni LED lights. May power last technology na kayang tumagal ng 10 years base sa 5 oras sa paggamit kada araw. Tipid! That's a brilliant idea! Ryan Agoncillo po, para sa liwanag na long-lasting Omni LED lights. Omni! Para sa liwanag na long-lasting, mag-Omni LED lights. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Bagsik to. Bravo! Food supplement for men! Masarap ang buhay. Ito do ang arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tulad ka ba sa isang kotse na may depektibong kable? Hindi maaasahan. Ito'y maging dahilan sa pagkawala ng gana't kasiyahan sa relasyon at tiwala sa sarili. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo Food Supplement for Men. Ang bagsik mo! Transmitting live from our brand new studios at TV5 Media Center in Reliance, Mandaluyong. By land, by sea, and on air. Mula sa pinakabaksyong newsroom sa buong bansa. 25,000 watts. Radyo 5, 92.3 News FM. Iwanan mo na ang lumang tunog ng AM. Nagbabalik ang paborito mong programa dito sa Radyo 5, 92.3 News FM. Wanted sa Radyo. Sa Radyo 5, 92.3 News. Alright, we're back at ang bahagi po nito ay atid sa inyo ng Philippine Amusement and Gaming Corporation. At diretso na po tayo ngayon sa ating OFW Alerts kung saan si Manilin Baguio ay nirereklamo niya yung kanyang kapatid na OFW sa Riyadh na ito nga ay hinalay ng kanyang amo. Okay, ito yung ano kanina o kaya pinakyat ko rito. Tatawagan na natin agad yung OWA. Ito yung ano ninse. Yung amo sinusubo yung kanyang ari dito sa ating OFW. At doon pinalalabas yung ano. Matindi. Grabe to, ang masakit dito, ang sabi pa ng agency. Eh kinausap doon nila yung amo. At sabi ng amo, hindi totoo. Parang pinaniniwalaan nila yung amo. Oo, parang pinapalabas nila. Sabi ko kanina, alangan ba naman sabihin ng amo, oh, totoo. Oo. Ginawa ko yon. Walang among magsasabi ng ganun na mag-aamin. Matindi ito. Ano bang nangyari naman sa inyo? 3:57 na. Eh, baka ang gusto niya nins magbabanter pa tayo sa 3 minutes na ito. Hindi pa ba nakaready? Diba? Magandang hapon ulit sa inyo, Miss Manilin. Magandang hapon din po, sir. Ginagawa po namin lahat para masiguro na sa araw na ito, ma-rescue po inyong kapatid. Salamat po, sir. Kasi hindi natin matawagan yung kanyang kapatid, Nins. Mm-hmm. Kanina doon sa aksyon sa tanghali, hindi na.
Pero yung natawagan natin yung agency, nangako yung agency na they'll do everything today. Inubliga natin na para puntahan kasama yung mga taga OWA at Polo at sunduin na yung kanyang kapatid. Miss Marisa, magandang hapon. Miss Marisa? Yes, sir. Good afternoon po, sir. Ma'am, yes, sana po, ma'am, magawa natin ang paraan today. Magtatawag tayo sa Polo. Opo. Na yung kapatid po ni Miss Manilyn Bagyo, si Miss Iris Pugoy, ito ho, pasintabi dun sa mga nakikinig, ano, lalo mga bata, patnubayan nyo po mga magulang. Opo. Ito pong Arabo na amo, ang ginagawa po, isinusubo niya po yung kanyang ari sa bibig po ng ating OFW at doon po pinapalabas niya yung kanyang semen. Opo. At ganun po kababuyan ang ginagawa po nitong Arabong amo. Opo. At nagsumbong na po siya sa agency. Alam niyo pong sabi ng agency, eh tinawagan po namin yung ano eh, amo. Sabi ng amo, hindi raw totoo. Kaya nga na-high blood ho kanina, alang-ang ba naman may amo mag-aamin sa kanyang kalokohan, di ba? Opo. Tama po yan. So, dapat ho ma'am, today, makapagpadala ho tayo ng mga taga-Polo para masundo na po itong kanyang kapatid. Sige po, i-ano po natin yan, sir. Agad-agad po na itatawag po natin yan sa ano, sa Polo para po matulungan yung ating OFW. Okay. Sa pakikipag-ugnayan. Meron ho ba tayong shelter doon sa ano? Sa ang buhing kapatid yung ma'am? Sa Saudi Riyadh po, sir. Sa Sariyad? Meron po, sir. Sa Bahay Kalinga po. Bahay Kalinga? Opo. Okay. So, yes, ngayon po. Pong araw na ito, ma'am, pagtulungan natin. Tatawag po agad tayo, sir. Don't worry. Sige. Ma'am Marisa, maraming salamat po, Ma'am Marisa, ha? Yes, sir. Sobrang thank you talaga. Thank you. All the time po, sir. Thank you. Kasi yung agency, ayaw nang sumagot. Kita mo? Nangako sa akin kanina, may pag-usap. Ngayon, wala na. Nagtatago na. Kita mo, ma'am. Sige, ma'am. Sabay tayong pupunta doon sa kabilang booth at magtatawag tayo ulit para masiguro today makaalis yung kapatid nyo. Maalis doon sa impyerno yun. Okay, ma'am? Sige po, sir. Thank you po. Okay. Ako po, si Ninya Taduran, Diyos Magros. Rafi Tulfo po, mabuhay tayong mga Pilipino.